Okay. I guess we are live now. Live na ba ako? Okay. Late night. Oh. Oh, it's live nga. Parang mayroong something sa camera ko na something off. Okay. Nakamute ba ako? Hindi naman yata. Check natin in Facebook. Actually, nag-experiment ako ngayon sa isang klase ng software. As you can see, iba ang gamit ko ngayon. So, not sure if nag-work to properly. But I'm checking if this is... Bakit ganun? Wala naman ako sa... may delay nga lang. So currently, I believe live ako both sa YouTube and sa Facebook. So, inaaral ko pa to kaya ako nag-try mag-live for this. So I hope na it's working. At andyan na ba kayo? So may lag lang yata. So let me know kung nakikita niyo ako at narinig niyo ako properly. Mag-comment lang kayo. So nag-live ako for this software kasi bago ko lang to na-try. Kasi yung previous software na gamit ko ay StreamYard. So instead, sabi ko, try ko to dahil pwede mag-live ng dalawa for free. O, di ba? Sa mga gustong multi-live sa iba't ibang platform. So I guess this is good. Kasi nakikita ko yung sarili ko sa Facebook at the same time sa YouTube. So, I don't know. Kung narinig nyo rin ako properly, mag-comment na lang kayo para alam ko. Let's see kung ano bang... may comments na. So, bakit hindi ko nakikita? Dahil hindi ako naka-view sa chat room. O, di ba? Sabi dito, activate chat, please enable channels. Okay. Kaya pala. Sorry ha, bago-bago lang dito eh. Update all? Ano ba? Naka-enable naman yung channel. What's wrong? O maybe late lang nga talaga. So dahil dyan, Good evening. So nakikita ko na kayo a little bit sa mga from YouTube. Hello. Ang pagkakaintindi ko sa gamit kong software ngayon, both comments from Facebook and YouTube ay makikita ko dito. So mag-comment lang. Good evening from DJ. Ano pa ba nandito? Okay. Oy, Lion, you're here. Hello. What's that for? Iba-iba. Sorry, Lion. I just click on something which I don't know if it's really working. So, why I can't see my messages dito sa software? Wait lang guys ha. I'm still new dito sa software na to kaya
Yun nga yung one of the reasons kung bakit ako nag-live ngayon. And syempre, para kamustahin kayo, and if you have questions, anything about beliefs and spirituality, you can ask me here as long as you know na alam ko yung sagot doon. Or may idea kayo na parang feeling nyo na alam ko yung sagot, I'll try my best. And second is ito nga, second ba? O pang ilan na ba yung sinabi ko? Anyway, basta gusto ko sang matry ito. So, part kayo na magiging experiment ko ngayon kung ano yung mga drama nito. Kasi ang sabi dito sa aking um, to activate chat, please enable channels, which I already did. Okay, baguhin natin. Inactivate, inactivate. So, let's go on update. Yan. And then there you go. Updating. Titles. Huh. Nasa setup ako. This is weird. Ayan nyo na nga, nakikita ko naman kayo dito sa isang monitor ko. Okay, so dahil dyan, doon ako mag-check sa both Facebook and YouTube siguro. I don't know. Good evening to, sino ba man nandito? Lion, hello, good evening to you. I don't know if it's evening in your area or good afternoon, good morning. And to Maria Orande, hello po. Yanyan Avelino, good evening. Watching from Bahrain, hello po. How are you po? Oh, you have po, Lion. I'm doing good, thank you for asking. I hope you're doing fine as well. Ano pong gamit niyong streaming software? Ito, nandito, saan ba? Yan. Ito. Ay, mali, sa kabila. Yan, Stream.io. Before gumagamit ako ng StreamYard, kaya lang sa StreamYard, you have to pay more than 1,000 yata para 1,000 something para magamit mo yung mga multiple streaming like in YouTube, in Twitter, in Facebook, ganyan. Pero ito, sabi for free, kaya mag-multiple stream. Kaya, trinay ko siya ngayon instead of the StreamYard or the regular YouTube something. Kaya, medyo nag-experiment pa ako dito. Yun nga lang, medyo nahihirapan akong makita sa monitor ko yung mga dapat na mabasa ko dito. From Facebook, hi Michelle, kamusta? Okay, good morning. Good evening, Maria Orande. Let me see. At may pa-show. Sige, let's try this show and ano thing. Ayan, love the painting at the back. Thank you, Shell. Actually, nilagay ko lang yun siya para makover yung mga chismis. Hindi kasi bukas yung pintuan and para lang maharangan. Para may drama tayo kunyari. Okay. Good evening, Catalona. Hi, Ginger. Good evening po. Hi, Yumi. Miss you too. Hi, Padre Aguilar, Pedro Aguilar Jr. Hello, Sir Batara. Kamusta po kayo? I'm doing good. Thank you so much. Hello po. Ano po ang segment ngayon? Well, this is a random live. Diba, as usual, every time nagkakaroon tayo ng random live, walang reading. It's more of Q&A about the spirituality and belief. So if you have any questions about Psychism, about Diwataan tradition, Babaylanismo, about pre-Hispanic beliefs, mga ganyan, or pre-colonial beliefs, and anything na possible kung masagot na may kinalaman sa spirituality. If hindi ko naman alam, hindi naman ako mag-mema. Nasabihin ko naman sa inyo na hindi ko alam. Pero if alam ko yung question nyo, I'll definitely provide my possible best answer para ma-entertain yung question ninyo. Okay? And at the same time nga, ito, tinatry ko pa tong bagong software kasi libre lang naman siya at multiple ano na. Okay. But unfortunately, hindi ko nga nakikita ang inyong social media comments display here. Click on them to showcase on stream. Okay. Which I don't think it's showing. Sorry, may binabasa lang ako dito sa ano.
sa ating chat area. Alright, so kung may question kayo, anything, go lang, or gusto niyo shout out or something, ganyan. Sige, let's try kung ano yung mga lumalabas dito ng mga questions ninyo. Binomonitor ko kayo kasi both channel, both platform. I guess nagwo-work naman siya. So, although I don't understand much, I would love to follow you. Thank you so much, Lion Lion. And if you have any question, I will try my best to answer you in English as well, but I cannot promise to speak in English from every, like, all the time. So, but if you have any question in English, then I'll try my best, okay? And I hope I'm not gonna die. I'm just kidding. Anyway, doon naman sa mga ibang nanonood dyan na mga nasa ibang bayan, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Si Lion Lion kasi, foreign siya, I believe. And nag-request siya before kung pwede akong magsalita ng English. Kailan syempre, most of you guys are Filipino. So, but I told her or him, I'm not sure if babae siya or lalaki. Pero, yun nga. So, kamusta ka dyan, Lion Lion? And sabi dito, wait lang ha. Medyo mabilis yung takbo ng mga pangyayari. Wait, hold on. Good evening to Vancy Domingo Villanueva. Okay. Vert Riva Aravena. Okay po, salamat po. Ask ko lang po if gumawa ka po ng ritual and asking to the universe, then the universe give what you wish for. Teka lang, i-flash natin sa screen para mas makita natin properly yung question. Okay, so the question from Vert Rivena. Okay po, salamat po. Ask ko lang po if gumawa ka po ng rituals and asking to the universe, then the universe give what you wished for. Manghihina po ba ang katawan? Yan po kasi nararanasan ko. Okay, manghihina ang katawan. If you wish on something, anything about sa life mo, if it's not about giving out your energy, I guess hindi ka manghihina. Depende kasi what rituals yung ginawa mo. May mga certain or may mga specific rituals kasi na dapat alam mo kung ano yung process. Sometimes you have to do meditation first. It's hindi naman kasi tatanggalin ng universe yan yung energy mo sa katawan mo if you do something. Ang nakakapag-drain ng energy is depende kung what intention ang ginagawa mo and what type of ceremony or rituals ang ginagawa mo. If you're doing too much of healing, and shout out again sa mga aso ng kapitbahay ko. I don't know if naririnig nyo, but that's not my dog. Aso yun ng kapitbahay. So anyway, kung gumagawa ka ng something about rituals na may kinalaman sa like you're influencing someone or you are trying to heal someone, especially if long distance, maybe maaari kang ma-drain if hindi ka properly nag-ground or hindi ka nag-meditate ng mabuti or if you are not comfortable before ka nag-create ng ceremony, makaka-apekto yun. May mga certain things na maaaring maka-apekto sa energy mo, whatever man tong type ng ceremony, if hindi mo i-follow yung tamang process, especially if hindi ka nga prepared, nag-healing ka, long distance healing yung ceremony na ginawa mo, and then puyat ka, hindi ka kumain ng tama, or masyado ng marami kang mga ginawang rituals that day, then there's a possibility na if you send out something, especially coming from your own energy, then manghihina ka talaga. Pero if you just wished for something, hindi naman siguro. Case-to-case basis talaga. It really depends kung ano yung klase ng ceremony ang gagawin mo. Di po makapag-comment sa FB Live, Sir Batara. Really? Teka nga, try ko. Nakakapag-comment. Actually, nababasa ko Jinji Ban. Nababasa ko may nagko-comment. May mga lumalabas din dito sa akin from FB page. Hi, Danaya. Tetet Donor, hello. And
Like, for example, si Tetet, nagko-comment siya from Facebook. Yan. Yeah, Facebook comment yan from Tetet. And, so, baka sa settings mo, naka-live ang sabi dito. Okay, I'll try. Ito sabi ni, ba to? Sabi ni, sorry. Yan, naka-live po kayo. Akala ko tuwing Sunday lang po kayo naka-live. Richie33, meron tayong dalawang klaseng live sa channel natin. Yung every Sunday, that's our regular live or regular, every Sunday around 8 p.m. Pero nagkakaroon din po tayo ng random live sa channel natin. Sa random live, not so much formal or hindi tayo masyadong chika-chikahan lang dito kung ano yung mga mapag-usapan, ano yung gusto nyo itanong sa akin, whatever it is under the sun. Yun, sa mga random live. Ang Sunday live natin is naka-dedicate yun for 3 segments. Their dream interpretation, Q&A, and then card reading. So, yun yung every Sunday. But during or every time na meron tayong random live, ito yung mga whatever questions na tumutukoy sa mga spirituality beliefs and anything about whatever about this channel. So, yun, that's the reason why nagla-live tayo paminsan-minsan. That's why it's called random or unscheduled live. Okay. Starlight Tarot, hi, hello din po. Ito, sabi naman ni Danaya, ano to Danaya? Secret. Sorry Danaya, that's I cannot answer that on air. Sa prop, habagay property, hindi man pala tinanong kung saan yung property, sorry. No, I do not own this property. But this is my house as of now. Kasi, basta, that's all muna. Starlight Tarot. Ask ko po paano, sige, try natin to kay Starlight Tarot. Sorry kung medyo pag-ganon-ganon ako kasi hindi nagwo-work, hindi ko nababasa yung messages dito sa dapat sa area na kung saan ako nagko-control or nag-navigate. Yes. Social display here. Click on the show on screen. Wait lang ha. Mali talaga napipindot ko. Okay. I guess may problem talaga yung... Alright. So, pasahin naman natin from Starlight Tarot. Sabi niya, ask ko po paano mas ma-enhance ang tarot card reading aside from meditation. Well, maraming mga ways yan. But of course, the most pinaka ina-advise ko usually is to read the card, of course, every day. Ang tanong kasi is how to enhance the tarot card reading aside from meditation. But it's like knowing the card itself. Kasi how can you read the card properly if you don't know the symbols of the cards? For example, if you're reading the full card, right? If you don't know the symbols, the meaning of colors, the number, so mahihirapan ka, mabablock yung mind mo. Kasi ang ibang mga reader, or sometimes card reader, quote unquote, they're not actually checking the symbols in the image of the card. They're just basing directly on their emotion, or in intuition, which is definitely okay. No, kasi you can read someone's energy, you can read someone's vibration. But if you are using the card para mas malaman mo talaga kung para mas malawak pa ang masabi mo sa mga sessions mo, you have to know yung 3 ways, which is the given method or the given interpretation, which yung binibigay nga ng mga creator. May booklet yan, meron yang guide na ibinibigay. You have to read that. Kasi kahit nasabihin natin na meron generic information ng mga bawat card, may touch pa rin yung mga artist or creator ng card doon sa specific image na nilalagay nila, especially if it's an oracle card. Second,
yung symbolic method. Yung symbolic method, kailangan mo siyang maintindihan at kailangan mo siyang unawain. Dahil kapag hindi mo inanawa yung mga symbols, yung single symbols or details na nasa loob ng card, kapag hindi mo siya, hindi ka na familiarized doon, magkakaroon ng pagkakataon na yung intuition mo mabablock, magkakaroon ka ng psychic block. And saan ka kukuha ng pagbabasehan ng iyong reading? Kundi doon sa mga symbols na yon. Now, um, yung pangatlo, which is the intuitive reading or the intuition method. Yung intuition method kasi hindi mo siya pwedeng tanggalin. Sa kahit anong klase ng method, lumalabas dapat yon or nandoon dapat yung application na yon. However, if you really don't know or nakalimutan mo yung specific symbol or specific given meaning ng card na yon, dun sa second method, which is the symbolic method, pwede mo siyang matap. Where, for example, sa full card, nakalimutan mo yung buong sense niya, edi may nakita kang flower sa full card, which is, ando dun yung white na bulaklak. So, ano bang sinesymbolize ng white na bulaklak? From there, pwede kang kumapit dun sa nakuha ng iyong attention kasi somehow baka yun talaga ang pinahihiwatig sa'yo ng universe na titigan because there's something about that symbol na maring makaka-relate ang ni-read mo or yung yung sitwasyon ng taong ni-read mo ay makaka-relate if you tap from that symbol, which is the white flower. It could be a purity, it could be hope. So yun. And to further or to clarify about dun sa sinasabi mo na sa meditation and all, kasi yung ability to read the cards is hindi lang siya nakafocus doon sa senses mo. Ito yung madalas kong sinasabi sa iba na if you read cards, don't just focus sa one technique. You have to use all the techniques para magkaroon ka ng proper execution. So you use the given method, which is yung mga given meanings. You use the symbolic meaning para mas mag-wide pa, mas maging malawak pa yung mga makikita at mai-explain sa kanya. And of course, yung intuitive or intuition, kailangan mong i-apply para mas smooth yung reading. And yeah, I guess that's the best thing. Pag-aralan yung tatlong yun para ma-enhance yung reading skills mo. Okay, don't just rely on your senses. Of course, kailangan natin mag-rely doon dahil that's our somehow parang gift or ability to read someone's life. Pero huwag tayong manghula. Kailangan natin pagbasehan, may pagbasehan lagi. So doon, yun yung advice ko para mas maging maayos yung ating reading skills. How do you discover po this restream? Wala lang, nag-search lang ako, Danaya. Sinearch ko lang siya online kasi medyo na-frustrate na ako kasi nga parang gusto ko rin magkaroon ng mag-air on sa Facebook at the same time dito may bayad sa StreamYard. So I tried na mag-search. Kuya, hinihintay ko po kayo maglabas ng video tungkol sa tarot numerical. Tarot numerical. Okay. Well, may series ako ng tarot cards. So you can just simply watch that. And if you're referring to the numerology of the tarot, i-discuss ko din kasi yun doon. If yun yung sinasabi mo. Okay. Ang sabi ni Denaya, how many cards po per day ang pwede i-card reading for practicing only po? How many cards per day? Wala naman talagang numbers of cards per day, pero if you are practicing card, do not really read the cards na para bang you're just randomly reading someone's card or someone's fortune. Siguro, kung pagkakaintindi ko sa question mo, Danaya, if you will read or if you are practicing card reading or newbie or nag-strike ka pa lang, start ka muna dun sa mga basic na ibinibigay sa'yo nung like yung nasa booklet na kasama nito, pag-aralan mo muna yon. Sa numbers of card, wala namang limitations as long as you're practicing. So, hindi masyadong
binibigyan o ini-emphasize na kailangan tatlo lang, dalawa lang, apat lang. Pero ano ba kasing titignan mo? Everyday ka mag-card reading. So it's not also healthy to check your cards every day, even if you are just practicing. When we say practicing kasi, it is better to practice the card na to know their meanings rather than reading the cards right away. So, doon, syempre, required kung ilan ang matapos mo per day, then that's okay. But if you want to practice yung parang paunat-unat, then at least 3 cards, study the card per day, 3 cards per day para hindi mo masyadong makalimutan. Kasi if you will try to study, let's say, 12 cards per day, I'm sure ako dalawa, tatlo lang ang mas natatatak sa isip mo at mapipressure ka masyado at magiging stressful for you at frustrating. So if you want to learn the cards, at least 3 cards per day. But please do not read your cards na as if you are reading someone's fortune or yourself every day. Um, that's not a good practice. So, practice to understand the card first and then kung may mga pagkakataon na mag-read ka ng someone's fortune or sa ibang tao, then that's the time na i-apply mo na yung reading. Pero reading it like totally asking for something or anything every day, which is not good. Even if you are just a beginner or even if you are nasa professional level or wala namang professionalism ba to? Meron bang ganon? Anyway, so nasa reading or reader, considered reader ka na talaga. Okay? Lionel Yoshimura, good evening. Okay, this is this question is from ano ba to? From Wilson Bellino. Kuya B, bakit ganun kung sino pang gustong magkaroon ng psychic abilities, siya pa yung hindi mabiyayaan? Okay, i-clarify ko lang to Wilson about this question. When we say psychic ability, yung question, hindi mabiyayaan, magkaroon. Yun yung mga words na ginamit mo kasi. Una, lahat tayo meron. Lahat tayo meron sa atin yan. Para lang siyang arts. Para lang yung arts or isang sining. Lahat tayo meron tayong kakayahan na lumikha ng isang obra or isang sining. Okay? However, may mga taong talagang magagaling dito dahil nga so-called likas sa kanila na artistic. Pero hindi nangangahulugan na hindi yung mga so-called not artistic people ay hindi pwede makapag-create ng art. You just need to practice and involve yourself sa ganong klaseng way of life para matutunan mo. Kasi ang psychic ability, it will not just gonna pop up within the day or within a day or within 24 hours or within one ritual or ceremony. You can perform a ceremony to enhance your psychic ability, but it will not gonna happen 24 hours or even 48 hours. Process po ito. At the same time, yung sinabing mabiyayaan, in-entertain kasi nila yung kanilang ability nung nalaman nilang mayroon sila. And then, through their journey, na-enhance na ito, patuloy nilang nagagamit at na-experience. So, babalikan ko ulit yung art. Kahit gaano ka kagaling, nagsisimula ka, kahit gaano ka kagaling or ka-gifted in terms of arts, hindi ka pa rin magiging totaling mahusay kung hindi mo rin gagamitin siya from time to time or every day, at least gumawa ka ng obra mo twice a month. Kasi 'di ba, kailangan mo ma-experience in order for you to learn. Same thing with your psychic abilities. If you want to have that, hindi mo kailangang umasa lang sa mga ceremony. Kasi may mga tao ko naririnig na ganyan. Pwede niyo po ba akong tulungan buksan yung third eye ko? Pwede niyo po akong tulungan na i-open yung psychic abilities ko? I can help you, pero hindi to 24 hours. Magkakaroon ka ng practice, magkakaroon ka ng meditation, magkakaroon ka ng application. So kung hindi mo gagawin lahat ng yan, di mag-antay ka ng natural process or normal na maaring mag-shine na lang sa'yo ang pagkakataon na ma-activate ito, especially if you're not that enhanced. Pero lahat tayo mayroong ganon. Okay? Ang dami ko nang say na naman. Thank you so much, Idol. You're welcome po.
May bayad pala ang StreamYard. May bayad ang StreamYard, Danaya, if you will use it sa multiple um, may mga advanced settings yun. At hindi free sa StreamYards ang multiple live katulad nito, yung iba-ibang platform. Hi, Windy Di Guzman. Kamusta? Hi, Senlo. Okay, Senlo. Share nyo naman to, baka gusto nyo lang. Baka gusto nyo naman mag-share, baka naman. Okay. Hold on ha. Okay, sabi ni Senlo, pwede bang gamitin ng music as a form of offering? Yes, especially in the Bataan tradition. Ako, personally, nag-o-offer ako ng music. However, music, dance, any form of arts, pwede mo siyang i-offer. However, may mga bagay pa rin na kailangan mo i-consider. Kung talaga bang music lang ang kailangan nitong offering na to, kailangan ba nito? Pero pag simple honoring, ayan, pag-honor lang naman, walang problema. But if you are requesting for something na higher, or if you are requesting for something na makakapag-change ng life mo, don't just offer music. Siguro offer something bigger. Maybe whatever sa tradition na pina-follow mo. But in Diwataan tradition or in Ambabaylan way, nag-offer kami ng music. We offer dance, we offer music, we offer arts, we offer, ano pa ba? Something like our intention. Hindi. Basta yun, music, yan, ino-offer din yan. Pero nakadepende pa rin sa klase ng ceremony. Shoutout daw to Wendy at naging busy siya. Hi Wendy. O nga, medyo lately hindi kita napansin dito. To Danaya. Ang sabi ni Danaya, hindi pala healthy yung practicing card reading ko po. Thanks for answer. Or I guess for answering my question po, Batara. Now I know that what to do properly. Yes, kasi if you ask question every day, that's not practice. That's jumping right away to the action itself. You're not practicing. Ang practice kasi sa card reading is to understand what is the card, what are the meanings, ganyan. Ganun yung practice. You're welcome. Hello po, Alinor NMB. Okay. To activate okay. Okay po. As a daily offering lang naman po i-offer ko. Thank you po sa clarification. Yes, that's okay for daily offering. Okay, let's scroll. Wala pa. All right. May mga lumalabas na sa YouTube na hold on. I guess may kailangan akong gawin dito. Wait lang ha. Random live. Wait lang po ah. Kasi gusto ko makita talaga dito sa monitor ko eh. You know naman, ngayon ko lang ginagamit to kaya random live. Q and hindi ko makita yung end sign. Alright. Update all. Sana mag-work itong ginagawa ko. You are muted now. Press M. Alright. Okay.
Suko na ako. Hindi pa rin nag-show dito sa aking isang monitor. Tapos parang may something na nakalutang dito sa harapan. Dumi lang yata yan. Okay. Princess Corel. Corel? Nakaka-relax po ang song mo na ginhawa. Talagang nakaka-relax siya. Thank you so much, Windy. Napapagod akong magpindot-pindot. Pwede bang hindi ko na i-show yung mga questions niyo? Ano pong necklace yung suot mo tonight? Ilang-ilang beads po ba yan? Tonight, I'm not wearing an ilang-ilang beads. This is rose petals. Yan, mga rose petals. Mayroon akong video nito. Kung gusto niyo panoorin kung paano ko to ginawa. Ito yung ginawa ko noon. Actually, second version yata. Yan. Rose petals. Ayoko na mag-flash muna sa screen, ha? Mag-usap na lang muna tayo para nakakatagal kasi maghanap ng comment dun sa taas. Dito na ako maghahanap sa mismong live YouTube. Unless may mag-comment sa Facebook, magpapakita naman yun dito. Or makikita naman yun dito, I guess. Hmm. Hmm. Okay lang po ba kung kung mababasa yung rose petals, beads, hindi po ba siya masisira? Actually, dapat hindi siya mabasa yung nabababad, pero pwede mo siyang merong sealer na pwede mong ilagay. So pwede mo siyang sprayhan ng sealer and then saka lagyan mo na lang siya ng rose oil na essential para medyo mabango siya ulit. Yung sealer na less yung amoy. Pero ato, wala tong sealer. Nagkaroon ng problem to nung una. Nailapit ko siya sa Himalayan salt lamp. So, hindi ko madalas nagagamit yung Himalayan salt lamp. So, nag-melt yung salt, tapos napunta siya dito. Tapos namutito siya. Namute yung mga beads hanggang sa parang nag-mold siya. So, ang ginawa ko, sabi ko, amag ba to? Or puti lang ng salt lamp? Ang ginawa ko, hinugasan ko siya. So, minugasan ko siya, sinabon ko siya, buhay pa naman siya. So, hindi siya ganun ka basta-basta masisira siguro. Kung matatalsikan lang naman siya, as long as wag siyang mababad or wag mo siyang ipang swimming, wag kang maligo na suot mo to, wag kang maghugas ng plato. Pero kung matatalsikan siya ng basang tubig, hindi naman siya agad-agad basta masisira. Yun. Especially kung may sealer. Ito nga walang sealer pero naging okay naman siya. Alright. Mm-hmm. All right. So may question pa about beliefs in spirituality or anything under the sun. Waiting lang muna tayo. Waiting. Meron kayang tao sa Facebook. Tingnan natin. Actually, ginawa ko lang naman to for the sake of pag-double stream. So, gusto ko lang makita kung paano siya nag-work. Mm-hmm. Okay, nag-work nga siya. So, yun. So, hi sa mga sa Facebook na nanonood. Thank you so much. And, okay, thank you so much for your super sticker, Ben Windy. Yeah, super sticker. Thank you so much. Thank you, Windy. By the way, si Windy may channel siya. Speaking, you can check his channel. I guess it's all about music ang kanyang channel. Thank you po sa clarification. Walang anuman, Senlo. Maria Leorina Alvarez. Good evening. Good evening din po. So, exploring natin to, captions. Nakakapagtaka kasi I can control
I can control yung mga ibang bagay dito sa monitor na 'to, pero doon hindi ko nakikita yung, I don't know, hmm, follow me, ito, show natin 'to, tingnan natin kung mag-appear. Ayan, nag-appear siya. So, that means may problem lang yung chat, hindi siya nagso-show sa multiple monitor. Doon lang sa main monitor nagso-show yung chat. How sad. Bakit mo nalipat sa pwesto yung mga painting ko? Because gusto ko lang. Hindi, kasi ito, nilagay ko lang siya dyan dahil naka-open yung door. Eh, parang ayaw ng mata ko makita na walang nakalagay sa likod ko. May ganun akong gala eh. Siguro dahil may ako sa arts, gusto ko sa mga small detail, kapag alam ko sa video o sa camera, medyo hindi maganda sa paningin ko, nilalagyan ko ng something para maging komportable ako at makita kong okay sa paningin ko. I don't know. Basta ganun. Yeah. Nililipat-lipat ko naman talaga madalas yan. So, kung mapapansin niyo sa mga um, saan ba yung ano? Kung mapapansin niyo sa mga videos ko, kung ano-ano mga padrama ko sa mga backdrop ko, sa mga setup ko, kasi nag-YouTube ako not just because gusto kong ma-monetize, not just because gusto ko lang magpasikat or kung ano man. Nandito kasi ako sa YouTube to express my arts. So, by designing, by setting up, at saka at the same time, by creating content, ina-upgrade yung skills ko. Kasi tinuturing ko siyang art. Everything about na nakikita sa YouTube, including my lifestyle, it's like a big art for me. So, every time na nag-upload ako, nag-edit ako, although hindi ko naman sinasabing magaganda ang editing skills ko, pero kung papansin niyo yung mga first videos ko, mukhang mukha akong ano bang tamang term? Mukha pa akong sisiw na kakabiyak pa lang sa itlog. At pati yung mga skills ko dati sa editing hindi pa. So pero so makikita nyo yung mga setup ko, kung fina-follow nyo na ako nung first year pa lang ng aking channel, medyo kahit papaano na-improve ko yung editing skills, yung mga setup and all. So para kahit papaano maramdaman ko na nasa YouTube ako not because of monetization but because I love my my content, kahit na hindi gusto yun ng ibang tao, as long as magustuhan ko siya, satisfied na ako dun. And that's the reason why kung bakit pa iba-iba ng lokasyon yung mga nakikita niyong painting. Kasi malikot talaga ang utak ko in terms of presentation in arts. Ganun talaga ako. Okay. Okay. And sabi ni, we love your arts po talaga at ang pagiging Filipino proud. Thank you so much. Sabi nila, yan. Lion, if I remember you correctly, I mean, I remember your name correctly is, it's Aisha. I guess it's Aisha. Can I ask you, I want to know if there are tarot readings or not. For this live. Sorry, Lion or Aisha, we don't have it. I mean, no reading for tonight. No reading for random live, but every Sunday, around 8 p.m., we have pick a card reading. But during our random live, I'm sorry, but no card reading. So, but you can ask me if there's something that you want to know about spirituality. Maybe you're curious about our spiritual tradition, the Philippines, or whatever question related to mysticism, esoteric practices, mysteries, and all. As long as I know the answer, I will definitely try my best to tell you the answer, of course. Yeah, Aisha. There you go. Yeah. So if you are just interested about card reading, Aisha, please don't forget to click, of course, the notification bell. So because from time to time, or maybe at least twice a month, I upload a content wherein I read cards, like a pick a card reading content, a yes or no reading, different methods, different reading, omens and all. But for if you really want to ask me like any specific
question for reading, then you can watch me every Sunday, 8 p.m. here in YouTube. Okay? So thank you so much for following me. I know that you're not a Filipino. I know that you cannot understand. Or I don't know if you can understand, but thank you so much for following me here in YouTube. And you can also follow me on Facebook if you want. Thank you so much, La. Aisha Sigera. Just kidding. You're welcome. Hmm. Any more question? Wala na. Ayun na magtanong. Alam nyo, bihira lang ako mag-live ng random. Kaya kung sino magtanong, mag-usap na tayo. Labi ko nakikita nandito, pero wala naman masyadong tinatanong. Marami nga ba? Parang wala na nga yata eh. Oh, may manonood pa sa atin. Tanong na kayo. It's your time to shine. Hmm? Edison, regarding sa exchange of energy or service charge tungkol service fee for my private reading, please message Batara's Alternative Lifestyle Facebook page. May admin po na sasagot sa inyo regarding that. May mga iba't ibang packages or set of readings kasi ako, depende sa type of readings and what yung time frame na tawag doon, yung gano'ng katagal duration. So iba-iba siya. Ang tatlo ang ino-offer kong set. So just message this one, yung Batara's Alternative Lifestyle Facebook page. Yon, para masagot ka ng admin kung anong klaseng reading ang gusto mo, tapos kung kailan ka magpapa-appoint sa akin. And for those people na gusto rin magpa-read sa akin, hindi po ako nagpapa-read or nagtatanggap ng reading as much as possible ng Sunday unless komportable ako. May mga napaponsot ako ng Sunday but usually hindi kasi ito yung isa sa dahilan kung bakit ako na-late sa live kasi may mga nire-read ako, may lecture ako. So as much as possible hindi ko na binibigyan ng appointment ang sarili ko every Sunday. Tapos ang time po ng reading schedule ko usually 2 p.m. onwards. Okay lang na late night. Please, wag lang early morning kasi most of the time it's either nagsushoot ako early morning or tulog pa ako dahil nag-i-edit ako magdamag. Or nakaschedule ako sa work ko. So, pinagkakasya ko yung time ko sa work. Tapos may konting pinagkakataan din tayo online and may business din ako and also may other things na ginagawa. Plus, I'm also studying online. Hindi naman talaga course, but it's more of herbology course, online course, ganyan, to learn more. So, madami kong ganap. Minsan may mga events pa ako, like wedding and all. Kaya, nag-organize din kasi ako ng mga ganung bagay. Kaya, medyo hindi ako pumapayag ng daytime, ng morning. PM lang talaga. Okay? So, again, if you want to ask for my reading services, just message me sa Batara's Alternative Lifestyle. JM will entertain your question. All right. Ano daw? Tingnan natin ha. Ito kay Senlo. Question. Batara, gumagamit po ba kayo ng sigils sa pag-practice nyo and paano nyo po ginagawa? Yung nakita ko na paggawa ng sigils is pag-distort ng letters. Paano nyo po ginagawa yung sa inyo? Okay, that's a good question. Sigils can be found sa iba't ibang mga traditions and cultures. Sa mga hindi nakakaalam, ang sigils is like a personalized symbols, a specific intention, or a specific situation, or more like intention. So sa sigil kasi, sa Philippine tradition, sa Diwataan tradition, walang specific way kung paano ito ginagawa sa Diwataan tradition. Hindi masyadong uso ang sigil making. Although may mga symbols sa Diwataan
na ginagamit namin. Pero yung how to create a sigil in a dibataan way, wala kaming ganon. Pero ako, personally, what I do is monogram. Sorry. Yeah, it's a monogram. Monogram. Tama ba ako? Kung hindi ako nagkakamali. Yes, monogram. It's a combination of baybayin. Doon ko ginagawa. Dalawang klase ang ginagawa ko. Yung pag-distort ng sign, actually hindi siya, well, okay lang naman yun kasi touch mo sa personal. Pero may mga mayroong proper or sabi natin mas accurate way siguro kung masasabi, yung numerology. So, meron tayong tinatawag na ginagamit din yung Saturn Square. Paano ko ba explain yun? Wala kasi akong chalk or something whiteboard. But there's like Saturn Square, tapos numerology mo muna yung, for example, pag-ibig. You have to get the total of the pag-ibig or love by calculating it hanggang sa makuha mo yung single digit niya. So, para makuha mo yung single digit niya, you have to write 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 number sa taas. Wala ako kasing ano eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And then, sa baba ng mga numbers, susulat ka din ng A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. So in short, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na yun, tatapatan mo siya ng A, B, C, D. Siyempre, pagdating ng 9, kung ano man yung di ba, A, B, C, D, E, F, G, H, I. So, I yung number 9. So, susunod, H, I, J, dito na ulit sa number 1. So, ganun siya. Tatapat-tapatan mo siya pag ganun yung sulat niya. Hanggang umabot ka sa Z. Now, the love word, all you have to do is get the number na naka-assign dun sa letter L. If the number of that letter is L, ay, kung saan man tumapat yung number, yung L, hindi ako prepared sa ano eh, sa question and then kailangan may demonstration. Pero I hope na visualize mo yung sinasabi ko. Then, nakuha mo na lahat ng numbers, no? So, nakuha mo na yung equivalent ng mga corresponding numbers ng letters. I-add mo siya ngayon hanggang sa maging single digit number. Tapos doon sa square of Saturn, may rules din kasi yon. Medyo mahaba-habang actually, mahaba-haba. Na-realize ko lang ngayon napaka-technical nito para i-discuss ko ng live kasi kailangan may graphic, may visual para mas maintindihan. So if you want to search doon sa sinasabi ko, search for sigil making using Saturn Square. Yun na lang. Baka mas mabilis ma-explain sa'yo ng article. Pero, yeah, ginagamit ko yon. Another thing na ginagamit ko, yun namang sa baybayin. Ang ginagawa ko sa baybayin, let's say, ito, medyo sarili ko ng sarili ng idea of sigil making. Yung baybayin, ginagawa ko monogram. So, whatever na tsura ng baybayin, let's say Batara, ang gagawin ko, pagdidikit-dikitin ko sila, hanggang sa ma-form ko ng mata ko, na makita ng mata ko na, itong part na to, ito yung part na to, ito yung ka. I mean yung ra, ito yung ta. So, hanggang sa makabuo ako ng isang symbol out of 3 baybayin, which is Batara. So, well, artistically, kailangan masatisfy ako para masabi kong nag-connect ako doon sa kanong klaseng monogram. Then, kinoconsider ko ng sigil. Marami pang iba't ibang way na gumagamit ng sigil, pero madalas ginagamitan ito ng numerology approach. At isa na nga doon, yung sinasabi ko. Meron namang isa, ay kasi doon sa square of Saturn, meron kasi yung may mga stop and pause and go or stop and go. Meron din yung kinukuhaan ng power number. Kailangan mo din kunin yung specific square. So may mga power square ka pang kung tawagin. So medyo technical yon. Tapos meron namang isa, yung paiikutin mo, yung gagawa ka ng parang bilog. Tapos i-spread mo yung letter, ng alphabet from A to Z, pabilog, kailangan medyo balance siya. Din sa gitna, spell mo siya, papunta doon sa letter A, din pabalik naman doon kung nasaan siya, din pabalik naman kung nasaan siya. Now, always, I usually put yung zero or yung bilog sa simula, that's parang start point, and then yung slash sa dulo nung pinaka last part ng sigil. So, sa mga hindi nakakaintindi ng sinasabi ko, pasensya na. Pero feeling ko naman nakaka-relate
si Enzo dun sa, ay, ano ba, pangalan? Senlo. Ayun, sa the rest naman, get nyo rin. Oy, Romulo, nandito ka. Hello, good evening. Okay. Ang hirap naman pala nitong mag-scroll, scroll, scroll. Wait lang ha. How to... Tapos, sabi dito, bakit hindi maganda ang pasok ng pera ngayong year? It's because depende rin kasi sa kung anong klaseng kinabubuhay mo. But I don't think na in general, hindi maganda ang pasok ng 2021 sa pera. Feeling ko nga mas nagbigay na siyang sign na mas magiging okay na kahit papaano. Pwede po ba na ang isang tao matuto mag-card reading only for self-purposes, not for reading other person para pagkakitaan lang po? Yeah, of course, definitely. Dapat naman talaga, ang reading, inaaral siya for yourself. If you have a group or sa family member, yung reading someone's, let's say sa ibang tao, ganyan, it's ano na, parang step up ka na into parang um, parang professional approach na siya. Yun na yung if you think that you can help other people sa paggamit ng, kasi ang tarot reading is like life coaching. So if you are confident in all, then of course you can use it sa gawing service. And of course, you have to ask for some return dahil yun nga yung magiging way of ano mo, parang way of service mo. Then that's it. But you can definitely practice card reading for yourself, for your friends, for your group, if your family. So, yun. Walang ano man, Edison. Sama ng net kainis. Ano daw, Senlo? O baybayin, matry ko nga po ilagay sa sigil making ko. Thank you po sa answer, Batara, pero try ko rin po yung Saturn Square. Mukhang medyo complicated siya, but I'll try to incorporate it po. It's not really complicated. Complicated lang sa tignan because pakinggan dahil sinasabi ko siya with all the numbers and calculations and such. Pero madali lang siya kung syempre pag-aaralan. Yun. Tapos meron pang way how to parang bless the sigil, may mga ganyan pa. From Facebook comment ni Supreme. Ito muna si Supreme. Ayan. Iniidolo ko po kayo, Sir Batara. Uy, by the way, si Supreme, teka lang, flash mo natin si Supreme. Ayan. Si Supreme, wait lang, Windy. Si Supreme, siya yung nagbigay sa akin ng oils. Remember, may video ako na nakita kami for after pandemic lockdowns and all. May binigay siya sa akin yung oils. Ginamit ko yung oils na yun sa isang cleansing mixture ko, which is in-upload ko na last night. So, kung interested kayo malaman kung ano yun, panoorin nyo yung about sa lamangkang halo. Actually, wala akong maitawag. Wala akong matranslate na potion term in Tagalog. So, salamang kang halo. I don't know kung may sense yun. Basta yun. Thank you so much pala, Supreme. Powerful lalo yung mixture na yun because of the 4 elements. Alternatively, ask ko lang po, parehas lang po ba ang tarot cards? Kasi nararamdaman ko na may sign na parang need ko bumili. Pare-parehas ang tarot cards sa process, sa yung classical cards, dapat meron siyang na minor arcana, meron ka dapat parang yun, yung major arcana, 7 to 8 cards dapat siya. However, mayroong mga cards na gawa na ng mga ibang artists na more than 7 to 8 cards or less than 7 to 8 cards. But most of the time, 7 to 8 talaga dapat. And then, merong 22 major arcana pero numbered lang yun ng 21 kasi the major arcana nag-start ng 0. Tapos,
nag-start ng nagtatapos ng 21. But there are 22 major arcana because nga literal count 'yon. Numbered lang sila ng 0 to 21. Anyway, yes, pare-parehas lang siya sa sense ng pagbabasa, pero kung magsisimula ka pa lang, dalawa ang pwede mong i-consider. Una, pwede ka naman bumili ng kahit anong card na natawagin yung heart mo. Pero kung mas gusto mong maging talagang pag-aralan ito ng soul, I suggest bumili ka ng mga basic cards or mga classic cards, especially yung Rider-Waite. Kasi ito yung mas classic, yung mga symbols. Kumbaga doon halos nag-originate yung mga iba't ibang, may Smith card pa nga, I forgot yung iba pa. So hanapin mo lang yung Rider-Waite. Yun yung pinakamadalas nire-recommend for beginners. Kasi yun ang pinaka-classic and most traditional approach ng mga colors, images, symbols. Then, eventually, pwede ka lang mag-upgrade sa mga iba't ibang klaseng cards. The reason kung bakit yun muna ang dapat mong kunin, yung Rider-Waite, kasi may mga ibang card na may touch na ng ibang modern ideas. At binapasokan na kung ano-ano. For example, itong card na to versus sa Simple Tarot, ito very close to Rider-Waite yung kanyang sign. Kanyang style, but not Rider-Waite. This is Simple Tarot. This is more of classic yung image niya. Medyo mas pop nga lang, mas mas 3D yung approach. Kasi yung Rider-Waite flat eh. Flat lang yung mga images. Ito 3D. Ayan, medyo parang buhay na tao na 4D nga yata ang may tuturing. Yeah, 3D. Tapos, eto, tarot card din siya, but this one is different. Dahil ang mga terms na ginagamit dito ay hindi na siya basic terms or original terms ng mga classic cards. Gumagamit, pinalitan na lahat ng mga female and male possession or tulad ng mga queen, kings, binago kasi ito ay genderless card. And even yung symbols niya is totally different from the classic cards. So, I'll just show you some example ha. Ano ba yung ano ba to? The Seven of Swords. So, ang Seven of Swords sa barahan na to, which ang card na to is the Weaver Tarot, it's totally different. Okay. Ito medyo modern to. Actually, hindi ko ito ginagamit masyado. Binili ko lang to for collection purposes. At hindi ko talaga siya personally binili dahil may nag-sponsor din naman nito as a gift for me. So, medyo mahal nga lang ito din. So, yun. That's my, my idea. So, bumili ka muna ng Rider-Waite. Okay? Yun lang. Oh no. Question. Nosebleed ako sa topic ni Senlo. Sa ano yon sa numerology. Hindi siya diwataan practice, pero 'di ba nabanggit ko before, hindi lang diwataan practitioner ako, yung talaga main tradition ko, but I'm also practicing yung mainstream esoteric traditions. Different culture, not really different culture, but nagpa-practice din kasi ako ng mga iba't ibang mysticism arts. So kaya may idea ako. And I started naman talaga doon bago ako mag-focus sa diwataan practice. Nag-start ako as a Wiccan high priest, a Wiccan practitioner. Then nag-practice din ako partly ng kung ano-anong mga magical arts before ako na-attach sa talagang sariling atin after how many years ng pag-aaral din ng iba't ibang esoteric practices. Kaya may idea ako dun sa tanong ni Senlo. Yun. Pero kung may mga questions kayo about Wicca, I can answer you that better if you ask Supremo kasi si Supremo ang mas practitioner ng Wicca ngayon compare sa akin. Kung nandito siya, I don't know kung nandyan siya. Good evening din po. Anong tarot cards ang una kong ginamit? Sakla. Char. Honestly, sakla. Sakla yung una kong ginamit. Pero hindi siya considered tarot card talaga. Pero meron kasi ditong baston. Meron din, may coin ba tawag doon? Pero promise, yung unang card na ginamit ko sakla.
Tapos, pinaka-proper card talaga, Rider-Waite. Nga ba? Tapos, Rider-Waite, Tot card, Simple Tarot, Angel card. Ang dami ko na kasing card talaga, so hindi ko na alam kung ano yung mga magkakasunod-sunod. Pero ang pinakaunang ginamit kong baraha, liban sa playing cards, na may image na sakla. So if familiar kayo sa sakla, seryoso ako doon. Ginamit ko talaga yung dati. Ay, magandang gabi po. Si Baylan nandito. Si Baylan, si 78 Craven. Sabi dito, how much po sir yung tarot cards? Ano pong pinakamura at ano pong pinakamahal? Well, maraming mura sa mga online shop ngayon pero synthetic, which I don't advise. Pero yes, you can use that for beginners naman. Walang problema. Pero yun nga, synthetic. Ano to? Ang tawag doon? Ayan, nawala ako sa term. Imitation or fake. Fake ba? O imitation. Murang card, yung mga 300, 400, pero maliliit lang yun. Yun nga yung mga imitation. Pero yung mga totoong card talaga, nasa libo, 1,000, 1,000, 3,000. Eto, nasa 5,000 halos kasamang shipping fee. Etong isa, galing kasi ito sa Australia, hindi ko alam kung magkano bigay ito sa akin ng kapatid ko. Hindi ko sure kung magkano to. Tapos yung rider weight ngayon nasa 900 na lang yata. May question dito from FB. This is from Jules Alvarez. May difference po ba yung tower na mura na nabibili sa Shopee compared doon sa power box na expensive? Okay, kakasabi-sabi ko lang ng konti niyan, pero ang difference niya, unang-una, you are supporting yung imitation industry, which is not good sa mga real artists ng card. But, kung tutuusin lang, I'm not encouraging you na, hindi ko pinopromote na bilhin nyo yun ha. Sinasabi ko lang dito yung mga, syempre tao lang naman din tayo, alam naman natin kung anong available, bilhin natin, di ba, binibente. Pero kasi hindi naman siya pinagbawal dahil naka-up naman siya, but sa totoo lang, dapat bawal yon kasi nga imitation yon. Hindi ko alam kung paano sila nagkaroon ng ganong klaseng na-produce nila, na-pirate nila. Kaya maliliit na lang ang lumalabas. Pero wala namang difference sa price lang talaga at saka sa authenticity nung pinanggalingan mismo ng card. Pero if you want to use that, then so be it. Gamitin mo, wala namang problema kung maliit, malaki ang card mo or authentic yung card mo. Hindi, yun nga lang, masakit lang sa artist kasi ako, nagpo-produce din kasi ako ng card. Pero syempre ayoko din naman na yung card na ipoproduce ko, i-reproduce ng iba tapos mas mura pa at mas maliit nga lang. So, hindi masaya. Pero, ako, hindi rin ako ipokrito para sabihin na huwag kayong bumili nun. Dahil ako mismo bumili din. In fact, meron niya akong card dito nun eh. Dalawa yata binili ko sa ng ganun. Trinay ko lang kung anong size, anong difference niya. Okay din naman yung quality. Actually, maganda rin. Yan. Pero may malaki talaga nito. Ano nga bang name nito? O di ba hindi ko na alam, nawala yung box. So yun na naman yung difference niya sa expensive. Siyempre, parang gumagamit ka ng card na to, tapos parang hindi nakaka-proud minsan kung iisipin mo kung na fake siya or imitation, pero hindi yung pinagbabawal na dahil sa energetically bawal gamitin. No, you can use that. Kung nagsisimula ka pa naman, wala ka tagang pambili ng pera, di ba? Magpapaka-ipokritohan pa ba tayo at magpapaka-alta sa social pa ba tayo ngayon? Eh, talaga namang available yon. Pero ulitin ko lang, hindi ko pinopromote yon dahil nga it's an imitation. But wala namang pinagkaiba. You can still use that. Camille. Hi sir, can you share po your rituals kung meron po bago mag-read ng reading? Usually, if before mag-read ng tarot cards, especially sa online dito, kapag nagkakaroon ako ng random reading, I usually
purify myself. Kasi yung cleansing naman, I do it like mo ano naman normal or regular ko lang ginagawa yon weekly. So napo-purify na lang ako before ako mag-read ng cards. So for example, online, so random questions 'yan. So iba-ibang mga projection of energy ang naibabato sa akin. So I need to be ready in terms of energy. I need to prepare my spiritual field, my spiritual body. Kasi even if it's online, yung power ng question itself, if it's stressful, nagpo-project na ng thought form sa paligid. And if you entertain that question, there's a possibility whatever the energy, if it's the down negative question or something whatever, magre-reflect yan sa spiritual world wherein connected ka. So I always advise to kung sasabak ka sa malakihang reading is mag-cleanse ng mag-cleanse, mag-purify. And then after the reading, like end of the day, mag-cleanse ka ng auric field mo. And then mag-purify ka ulit para mas matabunan yung mga natanggal na mga negative energy at naibalik na yung mga positive energy. So more of purification ang ginagawa ko. And I use Mugwort or Damong Maria, yung tagang pinaka-best purification ko. Sa foreign, ano naman, sa foreign herbs, ginagamit ko is lavender for my purification because lavender is violet and it's about spirituality, about um, crown chakra. It also parang vibrates sa third eye chakra. So maganda din gamitin kung kumbaga sa sense ng universal or mainstream practice ang lavender for purification before mag-start ng reading. Pero hindi naman ako ganun ka-paranoid. Anytime naman pwede akong mag-read as long as I'm confident and I am feeling good. Pero pag alam ko nga, like sa online, sometimes nagpo-purify, most of the time nagpo-purify ako. Pero pag paisa-isa lang naman, wala na. Just diretso reading na and as long as, yun nga, yung energy ko, ramdam ko na I'm doing good. Yun. Thank you so much. Ano po yung sakla? Hindi ko alam kung ano yung sakla sa ibang katawagan, pero ginagamit siya sa sugal. Ang gaganda ng cards mo, Sir Batara. Thank you po. Hmm? Ang sabi ni Romulo. Hi, sir. Can you... Ay, iba pala yun. Ito. Ano gawin ko, sir? Biro ba? Cards ka, so paano if di mo mag-gets ang message, di ko ma-interpret, paano gagawin ko po? Madali lang yan. Practice, understand the card reading. Yung sinasabi kong three methods, kasi kaya hindi nyo naiintindihan yung pinapakita ng card. Una, because you are only entertaining yung mga bagay na gusto nyong marinig or makita. So one factor yung kung bakit din nyo ma-interpret ang card because you are trying to interpret the card based doon sa gusto nilang maintindihan. Isa or if hindi naman, if you're confident na it's not about that, then there's something wrong or not really wrong, there's lacking in terms of yung understanding sa pag-interpret ng mga symbols and given meaning. So that's the reason why. At kung hindi mo talaga mag-gets ang message, maybe the universe is telling you not to dig deeper and trust your intuition. Just follow whatever you think is right at that moment. So that means hindi sumasagot ang card directly to you. But mainly nga, kaya hindi mo nakigets yung tanong ay sagot because kulang ka na interpretation or understanding dun sa card na bunot mo or nag-go against kita mo. That's why nagiging bias ka and you just wanted to hear whatever you wanna hear. Yorn. Okay. Ano ba to? May paganito pa si ano, Restream. Congratulations, you received 100 messages today. Ano daw? Wait na, natatambakan na yata ako ng message. Ba't ganun? Parang umulit-ulit na lang.
Hi po. Wait lang ha. Kasi parang umuulit-ulit na lang yung mga nakikita ko. Wait lang muna. Marami na mga questions na pipindot ko. Isa-isa lang muna ha. Pasensya na sa nagsushow na hindi ko na-entertain. Nagsushow up dyan. Ito. This is from, I hope yung mga natatanong ay nandito pa. Kasi nga may problema ako sa monitor ko at hindi nagpo-pop up yung messages nyo. I don't know why. I don't know why. Ang sabi dito, sir, meron bang bad effect sa pagsasama ng mag-live-in partner, same date sa birthday 13 in terms of financial, etc.? Sa pagsasama ng mag-live-in partner, same date sa birthday. Wait, hold on. Wala naman. Combination ito ng dalawang partners, parehas lang naman, financial. Actually, this is reading eh. This is a numerology reading approach. This is not a reading time, pero yeah, I don't see anything wrong about dito sa birthday ng 13. Depende pa kasi yan doon sa birth of year, a year of birth, tapos combination nyo, i-combine pa yun. Doon pala natin malalaman kung may masama ba. Kasi titignan mo pa yung taon. So, para in numerology pa siya. So, simply as telling me kung ano yung number ng date ng 13, hindi ko mako-confirm dahil mag-base lang yung calculation ko sa numerology doon, which is number 4. Ang number 4 naman is foundation, family, support, foundation, nasabi ko na nga pala. Kung i-multiply naman, i-add naman natin with another 4, which is number 8. Ang 8 is infinite possibilities. Infinity, although ang number 8 is also karmatic, but kung mabilis kayong kumilos parehas, mabilis din bumalik sa inyo ang mga rewards. So both good and bad, mabilis bumalik sa inyo. So if you guys are helping each other, then that means mabilis bumalik sa inyo ang whatever na pinaghihirapan ninyo. But if you guys are not working, not helping each other, then expect na gano'n din kabilis yung impact. That is because the combination of the 13 ng dalawang 13 is equivalent to 8. If hindi ako nagkakamali sa calculation, 1 plus 3 is 4. Since dalawang 13, it's 8. Yes. Again, hindi siya magiging accurate kasi may iba pang dapat i-consider na calculation, including the date of birth, which I cannot entertain right now dahil hindi naman tayo reading live. Live reading, whatever. Ano daw? Hanggang 12 lang tayo ha, so meron lang tayong ilang minutes. O di ba? Nakailan din oras ako sa pag-experiment na kasama kayo. Ang sabi ni Wendy, ang tarot cards dito sa online po is abot na kulang-kulang 3,000, sir. You think original kaya? Yes, definitely. Hindi naman sila magbibenta ng ganyang kamahal kung imitation yan. At usually, para malaman mo kung original siya, most of the time, hindi sila magiging maliit. Ito, fake. Hindi man fake or imitation siya. Okay. So, maliit to. So, ito yung sinasabi ko kanina. Usually, mga cards, ganito ang regular size. Pero, hindi ko naman din masasabi na original siya or fake yung bibilhin mo. Kasi hindi ko naman alam kung anong card yun. Wala akong idea. Baka nga naman talaga may ganun din pinoproduce na minamahalan lang. Pero 3,000, I guess, walang mangangahas magbenta ng card ngayon ng ganyang kamahal, lalo kapag imitation lang. Kasi ang mga imitation, usually maliliit lang talaga. And super mura. Like less than 500, 300, mayroong mga 100 plus nga lang. Miss, ano to? Sabi dito ni Miss Erlyn Urbano, sir, binabasa mo rin po ba ang sarili mo?
Well, yes, pero sa totoo lang, ako yung mahilig mag-read pero ayoko na nire-read ako without my consent. Ayoko nagpapa-read ako ng hindi ko kailangan. Ayoko nagre-read ako ng dahil gusto ko lang man-tsismis. So yes, nire-read ko yung sarili ko, but only if I need or I have to check. Yung tipong nasa part na wala akong mapagtanungan, wala akong confidence to make a decision, like I'm so confused, is yung nape-pressure na ako at kailangan kong humingi ng advice at wala nga ako makuha, nasabi ko na kanina. So yes, I do, pero not all the time. And most of the time, pa nag-read ako sa sarili ko, if meron akong dinadiagnose health-wise, of course, napupunta ako sa doctor, don't get me wrong. Pero parang, para naman maprotektahan ko yung sarili ko sa mga future, if there is something wrong about sa paligid, halimbawa, bakit parang ganito nangyayari? I feel like there's something wrong energetically speaking. Is there someone trying to do something against me? Tingnan ko yun, if there's something na gano'n, parang nag-diagnose ako spiritually. But, bihirang-bihira ko lang gawin na mag-read sa sarili ko. And yes, dahil kapag nagpaparita ko, gusto ko ginagawa ng ibang tao sa akin. Dahil may tendency na maging bias nga ako. Although nare-read ko yung meaning, kaya lang nakakairita yung pakiramdam na, you're expecting something pero something different yung lumalabas at nakakakaba sa sarili mo dahil nga walang nagka-emphasize para sa'yo. But yes, kayang-kaya naman di mabasahan ang sarili. Pero it is better to check someone or to have it checked by with someone na marunong din mag-card. Pero kung wala naman, then go ahead. Actually, sa reading ko din sa personal, more of divination ang ginagawa ko rather than reading my own card. When I say divination, merong interaction with the divine energy or spirit guide. So whatever na pinoprovide nila sa akin, hindi ko na kailangan i-interpret literally because may mga omens, gumagamit ako ng gabaybayin oracle coin, gabaybayin coins. Dun sa gabaybayin coins, um, wait, kukunin ko para meron akong explanation. Ito ginagamit ko for myself, not card. Kapag personal talaga, bihirang-bihirang ako gumamit para sa sarili ko. This one ang ginagamit ko, ang gabaybayin coin. Itong gabaybayin coin, meron tong process na hindi mo na kailangang basahin, intindihin dahil literal niyang sinasabi sa'yo kung anong mangyayari only if you connect with your spirit guide. So wala na akong choice kundi intindihin na lang kung anong binigay niya sa akin. Nagpo-form kasi siya ng words. Ituturo ko yan sa inyo soon kung paano gamitin yung baybayin na mag-read. Yan. Very, very, very soon. Nag-aaralan ko pa, check ko pa kung paano yung ibang mga kasama ko sa Tribmaka if i-allow na. Well, ako naman yung may control kung kailan ko gusto but I have to ask them first para may, respect din. Mm. Okay. This is something different. Ano daw? From Deo Anda. Sir, what is so special about Yuletide or Christmas season? I'm not sure, but I feel different doing December to January. Parang a spiritual euphoria. Hindi ko maintindihan. Something special because the thought forms of people are more of giving, more loving. So, yung energy ng thought forms during that time is very positive. When it's positive, yung spiritual field ay very calm. When it's calm, mas active yung mga energy. So, mas mabilis ating ma-sense. But sa part na to, nakadepende rin kasi kung nasa ang location mo, sinong mga kasama mo, yun. But most of the time, because of thought forms. January, ang December is more of loving thought forms ang lumalabas at loving energy. Pagdating naman ng January, positive thought form pa rin kasi they are hoping, most of the people ay hoping to have a better life sa coming year or coming months. So that's the reason why yung ending and yung beginning ay nagtatagpo. So yung transition ay transition months kasi ito. Or sabihin natin na
end and beginning. So kaya yung energy nagtatagpo, may mga frictions during this time. Kung yun, bibigyan natin ng explanation, kung bibigyan natin ng theory kung bakit mo nararamdaman yan. Pero ako personally, every December, ang nararamdaman ko sa energy is a very lazy energy. And I don't know why, but it's really lazy. Strong, pero it's because too calm. It's because of calmness. That's why it's kind of lazy, but it's happy energy. January naman, it's very, ano ito, very strong, very flowing, or parang yung fast energy, yung ganun, parang may adrenaline yung energy ng January for me. That's because siguro maraming mga tao sa paligid ko na hoping for better life, hoping for new beginning, for new and better situation in life. And that's the reason for me why December and January is a little bit different from other months of the year. I hope may sense yung theory ko na yun. Wala po tayong ano ngayon reading ha. This is a random live. Sorry po. Mm. Sir, sa birth date po ba makikita kung ano ang magiging future mo? Possible, yes, because of numerology process. Camille Lorraine, same ba yun sa runes? Same ba yan, sir, sa runes? You mean itong gabaybayan coin? Well, masasabi natin ganun, but ang runes kasi is more of European, ito more of Asian, specifically in the Philippines. Dinevelop ko lang yung reading na yun. Wala naman talaga tayong origin ng process ng reading ng baybayin. Pero since baybayin ancient text, so dinevelop ko siya based on sa spiritual to, um, connection ko with my spirit guide and then sa mga dreams ko. So doon ko nakita at nabuo yung process. That's why I'm promoting the baybayin as so-called like rune type. Parang kaparehas din nung runes, but it's not really runes. Iba yung approach niya, mas different. Sa runes kasi binibigyan ng meaning each baybayin or each rune. And sa baybayin kasi hindi, nagwo-work sila as one. And it's different. Basta makulay siya, I will introduce the baybayin process. Baybayin coin is specifically, magkaiba din kasi ang ito is the baybayin oracle card. This is the card. Saan ba yun? Yeah, this is the card which is hala, saan na ibang card ko nito? Missing in action. Nalaglag ba? Ayun. Basta, ito naman iba to. Ito per card may meaning, per baybayin. Pero sa coin, iba yung approach niya dahil nag-work sila as one. So, kind of different from runes. Okay? Kasi ang runes is more of, more each symbol. Mm-hmm. Okay. Sir, bakit tuwing ano daw? Tuwing nagmanifest ako, sumasakit ulo ko sa gitna ng dalawang mata natin sa taas ng butas ng ilong. Dito? Nagmanifest. Sir, bakit tuwing nagmanifest? What do you mean tuwing nagmanifest? Tuwing meron kang binibigyang buhay? Yeah, I mean, I know the meaning of manifest, pero hindi ko lang nag-get yung yung connection ng manifest doon sa buong question. Kasi, sir, bakit tuwing nag-manifest ako? Paki-clarify po kung anong ibig sabihin dito sa nag-manifest ako. Sumasakit ako.
kapag meron kang ginagawang ceremony or meron kang bagay na ginagawa or nagagawa spiritually. Medyo nalito lang ako. Mahilig po ako mag-collect ng vintage coin and banknotes and vintage gamit. Madadala po ba ng good energy sa pamumuhay ang mga collections ko? Edison, depende sa klase ng collections mo, no? At saan ito nanggaling. If you are just collecting it for some, because of its value historically, well, makakapagbigay sa'yo ng magandang buhay because you will be earning from it. Dahil tataas ang value ng mga vintage pag binenta mo. Pero energetically speaking, nakaka-attract din kasi to. Depende kasi kung may mga items ka na vintage na may mga curse or mga vintage item ka na mga negative yung pinanggalingan. Halimbawa, mga coins or gold coin na vintage or coins na vintage na galing sa mga knockout tapos na hanggang sa lumuma at yung last na nag-carry nun ay maring yung last na humawak ng coin na yung bago mapunta sa'yo ay may masamang buhay or vibration. So, lahat kasi ng mga vintage or mga luma, may mga memory yan ng mga energy. May mga psychic memories or may mga may mga imprints or may mga bagay na natira dyan where dapat kailangan ma-cleanse out pag napunta na sa'yo. So I suggest if you're collecting, dapat medyo magkakaroon ka ng cleansing before you totally own or before you totally display it or own it. So pag natanggap mo siya, i-cleanse mo para whatever the energy na napunta doon sa mga previous owners, ma-cleanse out. Dahil hindi natin alam if that specific vintage thing malinis in terms of energy. Pero kung malinis naman din ang pinanggalingan at cleanse mo siya, ang pag-cleanse lang naman ay mga negative energy. If the energy is positive, hindi mo maka-cleanse out yun. Although, too much cleansing sometimes nakakapag-dry ng positive energy. That's the reason why we have to do purification. Pero hindi naman ang hulugan na matatransform mo into negative yung mga cleanse. Hindi naman ang hulugan na mawawala ang mga negative energy, positive energy if you cleanse too much. Magiging medyo dry lang, but pwede naman ma-empower agad ng purification yun. Okay. Wait lang ha. Check muna tayo. Spiritual guide only to those who have a spiritual journey or calling. Kasi po sa mga reading na nakikita ko lagi nasasabi, sa akin meron kang gabay, di ko po yun maintindihan. Well, lahat ng tao may spirit guide. However, yung mga taon successfully nakakaroon ng communication with their spirit guide are people who are parang interested to spiritual life na tulad ng tinataha ko, whatever the tradition, or may spiritual mission. So if your spirit guide is talking to you na, then that means there is something na calling or you are somehow parang called by the universe or by your spirit guide to do something spiritually. Spirit guide will not interrupt or interfere your regular routine kung wala ka namang specific spiritual mission. So yes, if there is something na sa'yo na sinasabi sa card reading, meron naman talaga. But if your spirit guide is parang tawag nito, yung reaching out na sa'yo talaga personally, then there must be something about you, about your mission maybe, whatever it is. Kasi if you're practicing, let's say you're a practitioner of shamanism, diwataan or babaylan practice, voodoo, shaman, ano pa ba? Wicca, witchcraft, or any form of mysticism, mahalaga ang connection with spirit guide. And most of
lahat talaga ng mga mystics may connection sa kanilang spirit guide, especially those um, practitioner na under an tradition or in shamanic way. So yun yung medyo mas talagang nag-work with their spirit guide. Pero lahat naman ng spirituality nag-work din sa spirit guide. Yun nga lang yung mga shamanic tradition like native shamanism and other shamanism or shamanistic spirituality, including my tradition which is Diwataan, quote-unquote Babaylan tradition, very much kami sa spirit guide. Sir, nababasa ko po minsan sa Silence is Power pagdating sa magic. May nagsabi rin sa akin noon na huwag ipagkalat ang tungkol sa sa pag-i-spiritual upang di mawala ang bisa. Is this true and may exceptions ba? That is a good question. Now, let's start first with silence is power. Ang word na to is not literal. Na silence literally shut up. Okay? The silence is power na sinasabi dito, what I'm seeing or you base sa own understanding ko dito, it's more of your intention. Okay? Even if you talk much, even if you use magical words, even if you use Latin, English, Bisaya, Tagalog, in Chinese, Japanese language, whatever it is, no matter how good pa yung pagkakapronounce mo, if your thought forms or if your mind is not aligned with your heart, then whatever the magic or whatever the ritual is useless or nonsense. So, ang sinasabing silence dito is not literal na manahimik, kundi project whatever your inner voice, not your literal voice. The literal voice ay makakatulong siya kasi somehow your own words na inilalabas mo, form of manifestation din kasi ang pagsasalita. You can, parang you are expressing it out from your system, kumbaga. Kumbaga, if you are chanting something, then voice out mo to the universe, not just to your mind, napapakawalan mo yung energy na to. So that is important. Pero dong silence is power is that aanhin mo ang pagsasalita kung wala ka namang connection sa sarili mo, sa loob mo. So that's the meaning of silence is power. It's more of like knowing what's inside you rather than expressing it without connecting sa higher self or inner self mo. I hope na-get mo yung sense ng sinasabi ko. And then the other thing is, may nagpasa rin sa akin noon na huwag ipagkalat ang tungkol sa spiritual upang di mawala ang bisa. Now, may mga exemption sa part na yan. Katulad ko, I'm also providing information online, but kung mapapansin niyo sa aking video or videos, bihira lang ako mag-expose ng too much sacred. Meron ako mga dinadub or mga bino-voice over na sinasabi ko, I apologize, hindi ko pwede ipakita because it's too sacred for us. It is not nawawala ng bisa. It's because of the pagiging sacred ng isang bagay na para bang too much exposure magiging normal na lang. Too much exposure is para maging regular. I just feel like yung mystery niya, mas makikip ko. The more the mysterious ang isang bagay, the more na mas magiging powerful ang isang sitwasyon. Dahil nga hindi siya magiging corrupt or magiging corrupted by others thought or thought forms. So if you, for example, may ginawa ka, like healing, and then sinasabi mo dun sa kapatid mo, kapitbahay mo na hindi naniniwala, I'm doing this, ganyan-ganyan, hindi nagpapahila ko sa isang healer. Ito naman si kapatid, papaniwala ka, ang dami ng mga negative thought forms hanggang sa na-convince ka na hindi nga totoo yun or na-apektuhan ka. So mababawasan yung pagpasok ng healing na yun because polluted yung energy mo because of that thought form. Maraming mga possibilities kung bakit maaring manghina. Pero hindi naman lahat ng oras na hindi ka pwedeng mag-share. So you can always share yung general information, pero yung mga sacred information na talaga, rather keep it. Yes, it's important na magkaroon ka ng secrecy sa practice mo dahil yung mystery mawawala kapag too much naging exposure na. We can share. I'm a YouTuber and I'm also sharing my spiritual practices.
Pero hindi ako nag-share to the extent na ma-cross ko na yung boundary ng mystery ng practice ko. Because if I will share the ways of the babaylans, every single part of my practice, ano pang magiging purpose ng mga babaylan if everyone can perform the babaylan way? 'Di ba? What is the purpose me of being a mediator between two worlds if all of you can do the same thing? So I no longer I can no longer serve my purpose if all of you can perform whatever yung mga pina-perform ko or ginagawa ng isang babaylan. And parang ganda lang yan, if the priests or pare ay lahat ng knowledge nila ibibigay sa inyo, lahat ng mga ginagawa nila ay ituturo nila sa mga followers ng mga Catholic, ng mga whatever religion. What's the purpose of the priest if all of you can do the mass, can do the whatever, mga exorcism, blessing, and all. So wala na. That's why may mga tao na pa-practice talaga ng focus to that para hindi sabog-sabog, hindi mawala yung mystery. Merong direction. But of course, everyone can perform things na mga not so-called shamanic or spiritual masyado, like in the typical prayer, ganon. But I hope na gets mo yung point ko sa part na yun. Dun sa part na mawawala or something, especially dun sa dibataan, the priest and the follower. Kyudaina, nandito ka pala. Hello. Sorry, nasa taas pa yata ako. Ang dami pala nag-message sa baba. Ano ba yun? Senlo. I hope nandito ka pa, Senlo. Senlo, are you still there? Okay, this is from Senlo. Batara, curious lang po ako bigla. Maaari po ba maging bang previous lover from past life yung maging spirit guide mo? Ito po ba ang reason kung bakit maraming tumatandang single? Ha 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 ha. Hindi naman ito yung reason kung bakit ka tumatandang single. Most of the time, if your spirit guide is your lover, they have to help you find the true love. Yes, it is possible. Most of the time, may mga unfinished business tong mga to. Kapag gusto nilang magabayan ka, and if you are connected to your lover pa rin sa past, syempre ang lover mo, mas gusto niya maging masaya ka. And I don't think napipigilan ka ng spirit guide mo if lover mo siya sa past. Mas tutulungan ka pa nga niya na mabigyan ng justice yung love life mo. Kasi gusto niya makita na you are doing good, you're doing well, gano'n. And I don't think hindi rin itong isa sa reason kung bakit marami tumatandang single. It's our choice. It's either choice or karma. Yun lang yun. Okay. Thank you so much, sir. I'm interested kasi. Nice meeting you, sir. Now lang ako nakamit ng someone po na into spirituality na may involved ng Filipino culture. Thank you then, Camille. Yon. And yes, because my main practice is babaylan and isa part of kumbaga part of hindi isa part of it's more of my base practice talaga is the babaylan tradition or the pre-colonial, yung before pa tayo sakupin ng mga mananakop, like the tribal, the ethnic tradition, spirituality of the Philippines. But before ako nag-dwell dito sa practice na to at nag-focus much, I also practice universal mysticism or esoteric practices. That's the reason why I have ideas sa mga iba't ibang field kahit papaano. Pero ang pinaka-main practice ko talaga ngayon ay diwataan, almost 20 years now. But I started as practitioner of Western magic and Western spirituality. Kaya medyo Western Eastern spirituality. Kaya medyo may idea ako sa ibang bagay.
Pero mas promote ko talaga yung Philippine spirituality. Mm. Hmm. Teka lang, may napindot lang ako. Ang hirap talaga kapag wala dito nagso-show sa akin. Okay. Alright. Sorry ha, kasi ang hirap magbasa ng ano, dahil nasa isang monitor ko yung gist nyo. Dito na nga lang, sa live na nga lang ako titingin ng messages. Hindi ko na ito-flash. Sabi ni Deo Ada, it makes perfect sense when you say about this case, a person who could do psychic feats before pero experiencing trauma and having depression can't do them anymore. Thank you. Wait lang, hindi ko mabasa ng maayos. Ang liit naman dito. Okay, ulitin ko lang. Perfect sense. What can you say about this case? A person who could do psychic feats before, pero after experiencing trauma and having depression, can't do them anymore. Thank you. Okay. Kasi kung may mga tao na, dalawa yan eh, possible both positive and negative. If na-trauma ka, trauma ka, that energy, that kind of feeling or psychic energy that you have, mag-explode at mailito ka na which one is reality and which one is not. I mean, reality in a sense na physical or spiritual. Therefore, magkakaroon ng confusion if nasaan tong part, nasaan yung part ng spiritual and physical, alin dito ang i-assess mo. So, hindi naman to close the senses, but yung accuracy of giving um, good and better dun sa experience, hindi mo may-execute properly because you are depressed, but not necessarily means nabublock ka na from doing or using your senses. And then most of the time, if the person is not at nagkaroon siya ng gantong mga trauma or depression and other things, basta malakas yung senses most of the time, lalo ka pa man nagkakasakit because every time, dalawang body natin, the physical and the spiritual. Kung tutuusin, ang spiritual body natin ang nasa loob. Rather, ang physical body natin ang nasa loob ng spiritual body. Kumbaga, we are not human being na nakaka-experience ng spiritual sense. Rather, we are actually spiritual
na nakaka-experience ng human na experience. Nag-get niyo ba? Kasi ang madalas na alam natin, okay, address ko muna itong part na to. Ang madalas na alam natin, isa tayong tao na may spirit sa loob. Actually, tayo ang nasa loob ng spirit kung tutusin. We are spiritual beings already na nakaka-experience ng human experiences or human life or human experience. Kung titingnan natin, meron tayong aura, meron tayong usbong kung tawagin. We have the spiritual body, kumbaga. Naka-extend yan. That's why may aura tayo. The aura is actually the extension of our spirit. Therefore, nasa loob tayo ng bubble ng spiritual energy and nasa loob tayo ng spiritual body natin. Kumbaga, yon. So, going back, kapag ang ating bagay, ang ating buhay ay nasa panganib, humihina ang ating spiritual body. Therefore, sa nanghihinang spiritual body natin, mas lalong lalakas yung ating spiritual body kasi yung physical body ng hina. So, wala nang vessel or wala na parang kinakapitan yung spiritual body natin na physical dahil nga isa tayong spiritual being na naka-experience lang ng human life parang ganon. So lumalakas ngayon yung spiritual body natin dahil wala lang nakakapitan na vessel. And parang survive ka doon sa ganong klaseng trauma, para bang nasanay na yung system mo na malakas. Kaya even if gumaling ka na from that trauma, may ma-awake or awakened na yung energy mo, empowered na yung energy mo. Kasi yung energy mo, natatry na nag-stand alone, bigla ka naging okay. So para bang, ay, naging okay na siya. O di stay na lang ako dito. Pero strong na rin siya. So that's the reason why nagkakaroon ng awakening. Na-awaken yung isang tao every after nagkakaroon ng trauma, depression, accident, near-death experience, dahil dun sa mga ganong klaseng sitwasyon. Okay? Marami pang mga iba't ibang explanation. By the way, sa mga ini-explain ko dito, para po sa lahat, whatever naman in-explain ko, huwag niyo akong gawing resource lang ng ganitong klaseng knowledge. There are other practitioners, authors, books, articles na pwede niyo mapagkuhaan. Now, not all yung information na binibigay ko dito are not absolute explanation sa lahat dahil ang spirituality is individual experience and journey. So each person ay may kanya-kanyang explanation sa kanilang spiritual journey. Although may pagkakahawig lahat ng yan. But there are times na may mga tao na medyo yung spiritual experience niya. So do not just rely sa isang tao, sa akin especially, na yung mga knowledge na nakuha nyo dito sa akin, sa mga talk ko, sa mga videos ko, don't just stop. Okay? Don't just stop listening lang dito sa akin or taking knowledge from me. Kasi napakadami pang mga better explanation and even experiences ninyo na mas makakatulong to evolve or to enhance by your knowledge, your skills, your understanding. And again, spirituality is not about reading books. It's not about asking someone's idea. It's more of like personal experience, your personal touch. But of course, understanding yung mga common and generic knowledge is also good para hindi ka naman maliko din ng landas. But always remember to trust your own journey and don't just rely sa isang resource. Hindi lang sa akin, hindi lang sa channel na to, but to other people. Mapagkukuhaan nyo. Kasi maaaring may mga information ako na contradicting doon sa mga ibang mga knowledge, ganyan. And lahat naman ng sinasabi ko dito is based on my own experience and mga sariling idea and theories about the spirituality. Okay? Don't lock yourself sa isang direksyon. Yon. Ano daw? Sabi ko pala dito na lang. Anong oras na ba? Malapit na tayo mag-end.
Oh my God, nawala audio ko? Are you sure? Can... Hmm. Wait. Okay naman yung audio ko. Naka-full naman. Can anyone tell me kung ano? Kung anong nangyayari sa technical? Wala ba? Okay na ba? Can you hear me? Okay, so hindi niyo narinig yung answer. Seriously? Which part? Mhm. Mahaba pa naman yung sinabi ko. Sana narinig niyo. Okay. But you're able to ano, hear it naman. Okay. Perfect. Alright, so yeah, yun yung sinasabi ko, don't just rely sa mga information na nasa akin because spirituality is personal journey, individual journey yan. Kasi hoda pang sabihin sa'yo ng mga pare, ng mga shaman, ng mga guru, ng mga master na ganito dapat ang spirituality for just for santo lahat na yata ng klase ng mga spirituality. Do not jump sa belief. Okay? Spirituality should never impose or parang be imposed. Kumbaga, hindi ko makita yung specific term, but it's more of spirituality ay dapat hindi ipinagpipilitan sa isang tao. Okay, may mga set of traditions, but never ever parang put your idea doon sa sitwasyon nung tama ba? Na ipinipilit ng isang tao sa'yo. Or never rin kayo pilit vice versa ng paniniwala ninyo. Express your knowledge, express your idea, kanya-kanya tayo ng life, ng journey. It is spirituality and it's not something na parang kailangan nating ipagdikdikan sa iba. And don't live sa isang tradition or spirituality ng full of fear. This is my own perception, beliefs, and understandings of spirituality. I am practicing my tradition because this is my calling. Hindi ako naging ganito because pinanganak akong ganito. I mean, hindi ako naging nag-practice ng Babelan tradition or Dibatahan tradition because I am a Manobo. Well, given naman na yon na nasa bloodline ako ng mga Manobo tribe, but not because I am a Manobo, but because nagkaroon ako ng calling. In fact, hindi na ako lumaki sa tribe namin totally. Pero nagkaroon ako ng calling. So, walang nagsabi sa akin na ito ang gawin mo, ito ang gawin mo, what not. In fact, ulit, marami sa paligid ko ang mga Christians, Catholic, Muslim, and all, lumaki sa mga ganun. But hindi ako nila na-influensyahan. Although baptized ako as Philippine Independiente or Filipinista, I'm not sure. Baptized ako for the sake of the process. Yung ganung process, part na yun ng kultura natin, ang tradition natin na kapag pinanganak ka kailangan mong binyagan and dapat recognized religion ang ilagay mo for you to be able na ma-considered as baptized or something. Pero nung lumaki ako, hindi ako nag-follow lang sa trend, hindi ako pumayag na maapektuhan ng geographically speaking. Ayoko, kasi sa Philippines, kapag pinanganak ka dito, parang automatic you're a Christian. Pag pinanganak ka sa ibang lugar ng mga Muslim countries, dapat Muslim ka na. Majority in India, kailangan Hindu ka na. Sa iba naman, Buddhist ka na dapat. 'Di ba? It's okay na pinanganak ka ng isang spiritual tradition, but also it's okay na paglaki mo, may karapatan ka nang mamili ng gusto mong tahakin na spirituality. And wala dapat pumigil niyan at wala ka din dapat pigilang ibang tao kapag they want na na mag-proceed sa ibang klase ng practice because spirituality is never dapat ini-impose sa ibang tao. Dapat na-experience ito ng ibang tao. And never ever convince to join you because of like
I don't know, maybe this is too much. Ayoko, it's a different story, baka mahaba na, and baka pumasok tayo sa religious approach, and ayoko kung pag-usapan yun, let's just talk about the spirituality. Nag-get ko na yung point ko din. Okay. Alright, shut ko na yung mouth ko. Okay. Ano na naman ba dito? Regina Rojas, magkano pa magpa-personal reading? Please contact sa Batara's Alternative Lifestyle Facebook page para po magtanong kung magkano po yun. Ating private reading, kontakin lang po dito. There you go. Para sa mga katanungan tungkol sa reading. Erlene Urbano, thank you sir, naiintindihan namin lahat. Camille Lorraine Pilak, I learned a lot today. Thank you so much. Looking forward po. You're welcome, Lorraine. All right, so can't hear the end. Yun. Sige, it's 12:04 na rin naman. I can still extend this live up till last extension na to. If you still have questions, I can entertain questions. Maybe kung kaya ko hanggang 12, hanggang ano pa, 12:30, go. Pero kung hindi na, baka 12:15 na lang. Pero baka mukhang marami pa kayong mga questions. The real G. Sir, can you tell someone if mayroon siyang spiritual calling, can you coach regarding this? The real G, yes, it is possible for me to feel that someone has something na may spiritual energy. But hindi ko pwedeng malaman if he's a chosen one. Because many are called but few are chosen. I can sense who are yung people na who are parang strong yung energy or may spiritual calling sila, but I cannot tell you maybe or inform that person na chosen one siya. Ulitin ko lang, many are called but few are chosen. Maraming natawag pero ilan lang ang mga napili. So, identifying kung sino yung mga natawag is madali lang. Pero yung pipiliin, mahirap. Kasi personal journey ng bawat isang tao sa experience, sa kanilang interest, personal interest nila, maybe the vibration is strong. Maybe the spiritual senses is very strong. Maybe the calling is there. But spirituality, hindi nag-stop lang sa calling. That's why my journey. So, sa end ng journey, doon natin malalaman yung mga napili. Which again, hindi naman to group journey. It's individual journey. So yes, we can sense that. Why, how? If the energy is made full of healing energy, if your energy also is really strong, and you can sense someone's energy, if you are claircognizant, if you are a clairsentient, if you're an empath, if you're actively parang charging your own energy, then kapag may mga lumalapit sa'yo at pag na-sense mo yung usbong niya, by the way, sa mga hindi pa nakakalam, usbong is yung term sa Philippines ng aura, like extension of your dungan or soul or spirit. Kapag enhance yung usbong mo, yung dungan mo, if someone is like about 4 or 5 feet away or nakita mo siya, meron ka magiging psychic impression. So, magmamatter na yung intuition mo doon. But, yun nga, we can sense kung sino yung mga may calling, but we can never tell kung sino yung chosen ones. All right. That makes sense? Is that makes sense? I get it. Okay, so I hope that makes sense. Kasi hindi ko alam kung nagkaroon ba ng saysay yun. Ang dami kong check na monitor, nakakaloka kasi iba-iba yung mga lumalabas na time ng messages. Merong nauuna dito, meron dyan mas nauna, tapos meron ditong wala na nandiyan dyan.
I have this sense na I know if niloloko ako or someone is doing bad sa akin through dreams. Well, maybe meron kang ability of being as a claircognizant. Yun yung ability of knowing something even before pa mangyari. Or possible empath ka. Pero kung sa dreams, maaaring you're a prophetic dreamer. So, yeah, ganun. Ala, bakit wala na to? Wait lang ha. Nagkakaroon ng technical error ang akin. Um, there you go. I guess it's okay now. Sige, go. Question pa more. But I don't know if meron ba talaga akong spiritual calling. Alam mo, the real G, ikaw lang talaga makakaalam niyan. So, totoo lang. Pero kung pagbabasehan natin ng mga experiences mo, you have this ability, but the question is, are you interested of practicing and expanding your knowledge about these matters? Kasi if this matter tuloy, if this senses is this ability is already exposed sa iyo na parang nagpapakita na meron kang gantong enhanced ability, dalawa lang naman yan eh. Deadmahin mo siya, entertain mo. At nakadepende yun sa kung anong gusto mo. So, ikaw talaga makakaalam nun. Thank you, sir. I will definitely schedule a private reading with you. Sure, just message me lang dun sa Batara's Alternative Lifestyle. There you go. So, if may question pa, I'm still up till 30. Meron na tayong 20 minutes. That's final. 20 minutes final. And then, after 20 minutes, baka mag-shoot ako. I'm not sure pa. So, make sure na naka-subscribe, ay naka-notify kayo sa bell, naka-click yung notification bell kasi yung mga gantong random, mas nagpo-focus ako sa discussion. Compare sa Sunday. Sunday may Q&A din ako pero short time lang siya kasi mas nagpo-focus sa reading and dream interpretation and few Q&As na rin. Kasi regular naman yon. Every Sunday naman talaga siya. Pero ang mga random live talaga, mas sometimes nakakapagbigay ako ng better explanation because wala akong pina-follow na time frame. Wala akong pina-follow na segments na kailangan after nito, meron pang next segment, ganito, ganito. So, kaya sa mga nagtataka, bakit bigla ako nagla-live? Because part yon ng drama natin dito sa channel natin na meron tayong random live every, I don't know. That's why it's random. Okay. Any more question? Wala ako nang maiinom. Mag-isip na kayo ng question, mag-type na kayo para pagbalik ko may mabasa na ako. Hanggat medyo ginaganahan pa akong sumagot. Babalik ako. I'll be back basta mag-write lang kayo ng kung anong question niyo dyan. I'll be back in maybe 3 minutes. Kung wala, prepare ko lang ulit ng inumin ko. Okay. I'll be back.
Okay, I'm back. Yun. So sa mga nanonood, mga nakikinig, it's your time to ask questions. I have this, teka lang. Sir, last. It's okay kahit may room pa. We still have time anyway. It's funny but kasi yung sinasabi ko po nakikita ko is about sa relationship ko. Nakikita ko po yung like clear kung anong ginagawa ng GF ko, like kung meron siyang iba. Kaya kapag confront ko yung mga ex ko, is nagugulat sila and never pa po ako nagkakamali sa nakikita ko. If meron man ako gift about this, how can I open it up and embrace it to improve? Okay, there are many ways. First is make a dream journal to study your dreams kasi if you are a prophetic dreamer, ako personally, I'm a dream worker. When I say a dream worker, I do a lot of spiritual workings sa dreams. Most of the time I usually based my communication sa spirit guides ko and even in mga other beings through dreams. I do lucid dreaming. Um, I always consider checking kung ano nangyari sa dreams ko in order for me to proceed sa mga spiritual journey ko. And yeah, nagkakaroon ako ng conversation with my spirit guide through dreams, like clear conversation. I can call them during my dream time or bedtime, ganon. Kasi sa diwataan practice, sa practice ko, sa babaylan practice, napaka-importante sa amin. Napaka-importante sa amin ng dream world. Yung mga symbols, kapag nakakapanaginip ako ng symbols, for example, saan ba yung card na yun? This card and some of my own produced na cards ay yung mga symbols nakikita ko sa dreams ko. Even this, the process of this Baybayin Oracle, Baybayin Coin, nakita ko rin ito sa dreams, yung process. So, nagkakaroon siya ng sense sa physical world because nagkakaroon ako ng, i-effort akong intindi. Bumagsak ang aking coins. Wait lang. Hold on. Going back. Ano nga masasabi ko? Yeah, itong mga coins na to, yung process nito, na panaginipan ko. So, para ma-improve mo siya, involve yourself sa specific tradition para alam mo kung anong process ang susundin mo. Kasi kung ako tatanungin mo, pray, I will encourage you to practice the Filipino way, the pre-colonial way, the Babaylan way, the pre-Hispanic way. Kasi yun doon tayo naging mas attached by blood because we are Filipino. If you are a Filipino, but if you're not a Filipino, it's okay. Kasi sa Diwataan practice, very strong ang connection namin sa dreams. Literally, kinoconsider namin yung dreams namin is like a telephone, like a TV, or like email maybe. Kumbaga, it's more of like our communication doorway or place where we talk or provide mga messages, get mga messages from our spirit guides. So para ma-enhance siya, kasi ang iyong tanong dito ay kung paano, ano to? Yung pinaka-question mo? How can I open it and embrace it to improve? Literally, just involve yourself in a spiritual practice. One of the best
spiritual path, not just the Dibataan, but those practices or spiritual path na medyo shamanic, yung mga shamanic path, kasi mas mag-focus sa mga shamanic people or mga shamans sa dreams. Pero again, depende yan sa calling mo kung saan mo napupuso ang i-develop. If may interested ka about the pre-colonial practice sa mga babaylan, then focus on that. Try to search more about the Dibataan practice, or maybe if you know some group na interested ka to join in. For example, in Trimbaka, my group is also, we are also teaching mga group or members sa loob ng aming group about the Dibataan practice or the pre-colonial or the Babaylan way na ina-apply namin sa mga, we are modern Babaylans. We practice yung mga ancient knowledge and beliefs ng mga Babaylans natin noon. So, yun yung group namin. Dine-develop ni revive, or more of like, continue namin yung mga ancient practices ng mga Babaylan, because we believe that ang calling ng mga Babaylans ay hindi nag-stop sa pre-colonial time or colonial era or ancient times. We believe that the spirits of the Babaylans are still here. The spirits of the Diwata are still here. The spirits of our ancestors are still here. And even if we are now living as a modern people or a modern practitioners, I feel like meron akong responsibility as a Filipino citizen. Wow, para akong tatakbo ng kung ano man. Filipino citizen, to revive or continue the dying tradition of the Philippines. And going back to your question, dito kasi yung dreams ay very much binibigyan namin ng pansin. Hindi nga lang katulad ng mga dream interpretation na mga pabebing mga interpretation all the time, hindi ganoon. It's much deeper, much meron kaming mga binibigyang diin sa mga dreams namin in order for us to solve yung mga spiritual or mga spiritual practices to learn more. Yun. Batara, ask ko lang po, pag sa middle of sunrise, and this is from Senlo. Batara, ask ko lang po, pag sa middle of sunrise and sundown, pwede po bang i-charge yung isang bagay sa point of period na yon to harness the charge of the sun and the moon, or separate po dapat sila? Okay. Senlo, I will base my answer based sa tradition or spirituality na meron ako. But I guess it's generic or general naman. So, if meron kang gustong i-bless or i-charge the charm or even yourself or even the ritual and all, one of the most powerful times sa Diwataan tradition ay ang in-between. Dapit hapon, yung twilight, like yung between magdilim at saka magliwanag, yung ganon. Madaling yung umaga, yung bukang liwayway, 'di ba? Yung parang tipong paputok na yung araw pero may dilim pa. Yan, magandang time yan. Also, yung palubog na ang araw pero madilim na at the same time. Yung takip silim na, maganda yan. Why? Because yung may pinaniniwalaan namin, may mga diwata na daylight diwata at may mga nighttime diwata. Although may mga nagko-cross over, nagko-cross ng border na diwatang nakakapag-work between two time, like daytime, nighttime. But marami sa mga diwata ang only awake during daytime and wala na silang manifestation during nighttime, and vice versa. There are diwatas that are only active during nighttime, and then pagdating ng morning, wala na. So we grab the chance and the opportunity to feel their energy at the same time. Both daylight and daytime diwatas and nighttime diwatas ay present. Kasi may moment of time, yung transition na yun, dun sila nagtatagpo. May yun yung pagkakataon na nagmi-meet ang mga beings, divine and spiritual beings, during sa time ng transition from daylight to nighttime, or nighttime to daytime to nighttime, and nighttime to daytime. So that's important. Not just the time, but also the location itself. In between roads, in between
land and water. For example, sa gilid ng river, by the river, by the sea, by the ocean, by the sea, sa mga seashore, ganyan. Yung parang kung saan dumadalo yung dagat, yung ang tawag nun, humahampas yung alon ng tubig. If you will, parang if for example, meron kang ceremony na gagawin or blessing, and then punta ka sa dagat, and then abangan mo yung part na sinasabi kong bukang liwayway or yung takip silim, yung nagbahalo ang liwanag sa dilim, either or ano man ang gusto mo, that's the best time. The best location and the best time. Kasi nga, nasa gitna ka. Kung merong, ano pa ba? Yeah, gitna kasi dahil yung water diwatas and the land diwatas ay nakakapagtagpo doon sa area na yun kung saan nag-flow in and out yung hampas ng dagat. Okay, of course the air elements usually they are visible, available every 24/7. So, yun. Kaya it's more powerful. Okay. Hi Katalona, question. Ay, hello po. Si Bailani lang dito, 78 Craven. Sabi niya, hi Katalona, question for the benefit of the viewers. Let's say that alam na may spirit guide, ubay ang isang tao. It is also important to know their names. Yes, it is. One more thing. Okay, ganito yan. Thank you pala, Bailan. Si 78 Craven is also a practitioner of Diwataan practice or babay, in line with Babaylan tradition. Yung question niya is it important to know, kung i-replace natin, tama ba ako, na malaman dapat ang names ng babay ng isang abyan or diwataan or ubay or spirit guide or gabay? Yes, it is very important. Marami kasi mga spirit guides that they don't know maraming may mga practitioners na hindi nila spirit guides nila, which is definitely okay. It means na hindi pa sila fully connected. I mean, they're abyan. But as a Diwataan based tradition namin, it is really important for us to know their names kasi ito yung magical word for us para mas maging connected, para hindi kami visualize na ng visualize or magtawag na magtawag kasi you have to be direct in terms of calling their names. There are busaw. When we say busaw, ang busaw kasi is, they're not literally bad, but by nature they are strong, and meron silang mga ways na hindi ganun ka positive for us, but it's just their natural ways. So if you don't know their spirit guide, if you don't know the name of your spirit guide, ang tatawagin mo lang lagi, gabay ko, something like that. And maaring magkaroon ng tap ito ng mga busaw or mga playful spirits na pagkakataon na mag-act as the spirit guide. But if you know their names, once you call your spirit guide, automatically your spirit guide will be alerted. Tapos dating sila. As in, mas malaki yung chance na sure ka na sila yung nakinig compared to wala kang tinatawag na pangalan. Maring may mag-pretend na sila yon. And one more thing, mas magiging malakas ang connection mo sa kanila dahil it's like knowing your friend. Like how can you parang, for example, meron kang friend, how can you call him a friend if you don't know his name? It's just, kasi ang ubay ay gabay, it's a friend. By the way, hindi ang ubay, abyan, gabay, hindi po siya utusan. Just to clarify, hindi mo siya utusan, hindi mo siya katulong na para bang mayroong siyang responsibility sa'yo. Actually, parehas kayo may responsibility sa isa't isa. So knowing your abyan's name is like knowing your friend well. Ulitin ko lang, paano mo tatawagin ng isang kaibigan, quote and quote, if you don't know his name? Matuturing mo bang kaibigan ng isang kaibigan kung hindi mo alam ang kanyang pangalan? Matuturing mo lang siya na not even kakilala nga eh. Maybe namumukhaan lang, ganun lang sasabihin mo, namumukhaan ko siya, kapitbahay namin yan, but you don't know his name. So, to get a better relationship, you really have to know, well, to know kung ano yung pangalan ng gabay mo.
And the moment na malaman mo yung name ng gabay mo, and that's the time na pwede yan bilang birthday or anniversary date ninyo, and every year during that, maybe around that month, magawa ka ng special gathering or feast for your friendship, kumbaga. And that's the reason why it's important to know their names. Para iwas tricksters, para mabilis din yung at the same time, meron kayong legit friendship. hindi lang yung kung sino-sino lang random lang pwede mong tawagin. So, I hope na nag-get yung point ko. Okay. Ayun po. Andiyan ka pa ba, Bailan? I'm for sure, alam naman ni Bailan to, and tinanong niya nga lang for the sake of the viewers na mas ma-explain din natin yan. It's very important kasi maraming mga practitioners ngayon, gusto ko itong i-address not to make parinig or mang down ng ibang practitioner. May karapatan tayo mag-practice ng iba't ibang practices, iba't ibang ways, no? May karapatan tayong gumawa nun. But let's all be realistic. All right? Even if we know that we are knowledgeable doon sa ginagawa natin, do not self-proclaim na you are a master already, because never-ending ang learnings ng spirituality. And ito pa isa, gusto ko itong i-address din. Do I have to be like, kasi sabi, parang, do I have to be like you po if I practice diwataan? Sabi ko, paanong sense? Like, the way you look po, the way you dress, the way you, your interest and all, hindi. Hindi mo kailangang mag-paintings. Yan, mga paintings. Hindi mo kailangang mag-paint if hindi naman ninyo passion. Hindi mo kailangang mag-dreads. Hindi mo kailangang magsuot ng mga ganito. You don't need to be like, to change your outfit like into something earthly looking person from a formal looking person. Hindi kailangan yon. It's just my personal choice to wear yung ganitong klase ng panonamit, yung pagiging ethnic looking person. It's just, I feel the energy kapag nagsusuot ako ng mga related to my tribe, related to my practice, but it's not required. Utang na loob, hindi nyo kailangan baguhin ang sarili dahil lamang sa maging tingin ng tao sa ganun ka. Alright? So, hindi nyo rin kailangan magpaka-holy cow if you are practicing a specific spirituality. But if you want to wear or to embrace the whole sense, it's okay. Pero huwag niyo ipilit for the sake of maipilit lang. Kailangan gusto ninyo kasi hindi rin kayo maging consistent. Ako kasi, kaya ko lang na-address kasi may tanong sa akin, kapag po ba ganyan, kailangan ko na mag-wear ng ganito, kailangan ko mag-wear ng mga malong-malong, sarong-sarong, whatnot. Well, may mga time na kailangan because of the ceremony and all, pero as daily life outfit mo, call mo na yon. Hindi naman yung dinidemand ng spiritual spiritual life mo. Hindi na yun sakop. It's actually choice yun. Okay? So, wag kayong ma-disappoint na ayoko kasi mag-wear ng ganyan kaya ayoko mag-practice. No need. Okay? No need. Ako lang talaga, mahilig lang ako sa mga ethnic things, sa arts and all. So, yun. Okay? Pwede kang magsuot ng formal. Gusto mo mag-gown ka everyday, mag-Amerikana ka pa kahit na Filipino ang practice mo, that's fine. Yun lang. Thank you for your super chat, Jaylene. Yan. Thank you for your support sa ating channel. And thank you as well for listening. And the rest na nandiyan dyan, thank you. Actually, kaya ako nagbibigay ng time because I am waiting for someone to message me for some reason may kailangan akong gawin. Pero wala pa naman talaga siya nag-mini-message. So, let's continue hanggang sa ma-receive ko yung message niya. Pero kapag wala siyang message, di continue tayo.
hanggat merong nakikinig. Actually, free ako now. Kung mapapansin nyo ang haba, wala akong pakialam kapag random live. Ganun ako sa random live. Mas marami akong time sumagot. Thank you so much, Jaylin Glee. Okay. Maraming salamat, sir. Madami akong natutunan. You're most welcome, the real G. If may real G ba, meron bang the fake G? Tama pagkakabasa ko, oh, the real G. Is it the real G or the real? Baka the real G. Magkadikit kasi. So yun, I'll try to wake up before dawn na lang pag gusto ko i-charm yung mga amulets ko. Thank you po sa pag-answer, Bata. You're most welcome. Ethereal ba to o the real? Anyway, sinabi po ng ex ko dati, sira daw po ulo ko. Wala daw siya lalaki. Nung nag-confront ako sa kanya, nakita ko sa dream ko, very clear. One day niya, di ko naman po close. Message bigla sa akin ang sinabi. And sinabi po lahat. Well, that's nice. Good morning from Canada, sir. Jello po kasi nickname ko. Oh, okay. I thought kasi the I don't know if it's the real or the real or wala lang. Anyway, Jello, nice to meet you here and thank you for watching and participating. I know pakunti na tayo pakunti, it's obvious na umaga na malamang yung mga nasa Pilipinas at sa mga countries na madaling araw na tulog na sila. So that's why. And in fairness kay Senlo, sa Philippines ka, gising ka pa rin. Batara, ano po yung insight nyo sa Gayuma? Senlo, ikikip ko yan for now. Papas mo na kung pinaghahanda ang content about that. We will discuss anything about Gayuma, love, and all sa February. Kasi marami akong mga pagganap sa February sa live at sa mga contents ko tungkol sa love. And actually, it's my birth month. Kaya parang gusto kong i-dedicate yung time na yon to discuss more about love life. Hindi lang siya sa love life, like iba pang form of love life, spiritual love life. Meron din kasi ako mga ganyang topic. And including the Gayuma, I will discuss that. I will create a content na tumutukoy or tutukoy sa mga gatong klaseng topic. So, pause muna tayo sa part na yan. If you have any question aside sa Gayuma, palitan mo na lang. Okay. Anyway, ilang araw na lang naman ba? 27, 28, 29, 30, 4 days. May 31 ba? Yes po, nasa Philippines ako and wala po ako masyadong ginagawa. Hahaha, excited ako sa February kasi parang unlucky ako sa love life but I'm not giving up. Perfect. Hope is the best medicine sa love life pero sometimes yung hope din is nakakaloka sa love life kaya balance lang. But habang may buhay, may pag-asa. And you're still young, I guess. So, inassume ko na. But I guess nakita na kita sa isang live dito minsan. Oh, wait lang. Gusto niyo mag-join in sa live? Bibigyan ko kayo ng okay, sagutin ko lang to. Yay, thank you for answering. More power to you, Catalona. Thank you po, Bailan. And thank you for watching. Nanonood ka from YouTube o from Facebook? YouTube pala to. Hindi siya sa Facebook nanonood. Marami pa rin nanonood sa akin from YouTube. Actually, konti na nga lang talaga tayo ngayon. Kanina nawala na yung mga iba. Parang something na situlog na. The Real G or Jello, meron po bang effect yung pagiging interested ko sa witchcraft nung teenage years ko sa life ko, sir, now? Pero di ko naman po talaga masasabi nag-practice ako. First thing, Jello, I started as a Wiccan practitioner and then naging high priest ako ng isang witchcraft coven before I
I practice my tradition now. And I started as no labeled, unlabeled witchcraft tradition, meaning hindi wika and all. Nag-start ako dyan nung bata ako hanggang sa nagkaroon ako ng interest about witchcraft and all, hanggang sa nag-practice ako siguro mga grade 4, grade 3, nag-practice na ako ng mga unlabeled witchcraft tradition, kung tama ba yung term ko. And then after that, na-discover ko mga around grade 5, like some of my cousins and all are interested sa reading, and then the rest of my relatives are into that din, hanggang sa nag-practice ako ng wika. Tapos teenager ako, nag-focus ako talaga sa witchcraft and wika, hanggang sa nag-college na ako, hanggang ngayon na nasa running, basta past mid-30s, past na ako sa mid-30, kasi kaya papunta na kasi ako sa 40. So, para malayo-layo pa kahit papaano. So, hindi ko lang sabihin dito ang point ko ay kahit nung bata ako, nagkaroon ako ng interest sa witchcraft, tapos nawala yung sense na kumbaga unlabeled witchcraft tradition hanggang sa nagkaroon ng wika. So malaki impact yun. Ang sabi kasi nila, once you're a witch, you're always a witch. So witchcraft can be found hindi lamang sa wika, but in any form of tradition, even Catholic, Christian religion, Muslim, Hinduism, Diwataan tradition, Babaylans, each spiritual practices ay mayroong witchcraft. Kasi ang witchcraft naman, it means craft of the wise. Meaning, if you do something like if you are parang, ang tawag nito, using the knowledge and power and energy of nature, then that's witchcraft already. If you're lighting a candle, if you are even simple praying, it's already witchcraft kasi you are communicating spiritually. So, pero may mga specific witchcraft tradition lang talaga. So, kung nagkaroon ka ng interest na ganyan, then that means nung bata ka pa, may something na calling from you na medyo nakakapagbigay ng impact doon sa mga spiritual questions mo. And hindi ka naman madadrag siguro sa interest na yun without parang participation ng inner self mo na, hey, may interest ka dito, ganon. Hindi naman siya lalabas ng ganon lang without, siguro kung may influence man, still, napagtagpo pa rin ng panahon na mapunta ka doon sa ganong interest. So yeah, hindi witchcraft ang dahilan, kundi yourself. Witchcraft lang yung isa sa naging interest mo out of your calling. Yon. Kasi lahat ng form, by the way, may witchcraft eh. In Babaylan tradition, although ang Babaylan tradition is hindi siya witchcraft tradition, it's a shamanic tradition, pero we have witch's way. We have spell casting, but not the Wiccan way, the Western way. It's different, ritualistic, shamanic yung approach, but it's not considered labeled witchcraft, na hindi mo mako-consider na ganon. Pero it's a diwataan way. Katulad nga ng sinasabi ko, sa iba-ibang tradition, may witchcraft. But ngayon, ang kilalang tradition na witchcraft tradition talaga is more of Wicca. Wicca is the parang known religion or way of life ng isang witchcraft tradition. It's a witchcraft tradition ang Wicca. Senlo, weird question po, pero sa spiritual journey nyo, may nakabangga po ba kayong fellow practitioner like Away Baylan? Sa Diwataan, wala. Sa Wicca, yes. Sa Diwataan tradition, by the way, sa mga hindi nakakaalam what is Diwataan, bakit ginagamit ko sa Babaylan, Diwataan is like an umbrella term because Babaylan is only for Visaya or Visayan region. In Tagalog, we have Catalonan. That's why may nakita ko sa mga comments minsan, tinatawag akong Catalona instead of Babaylan kasi mas nasa Manila ako ngayon. That's why I parang embrace the term Catalona rather than Babaylan because I'm not in Visayas anymore. And also, by blood, nasa line ako ng Baylan, which is from Mindanao. So in order for us to preserve every single term, we have to create an umbrella term para hindi na isa-isahin yun. So that's why ngayon, it's a Diwataan tradition. Meaning, lahat ng pre-colonial spiritual tradition is
under nung diwataan. If, for example, yung mga katutubo, yung mga naniniwala sa mga diwata, if they follow that certain spiritual path, then they are diwataan. And the tradition itself is diwataan. Pero if you are babaylan, katalonan, baylan, you are diwatahan with H, diwatahan. Isang uri ng diwataan na nagpa-practice ng pagiging priest or priestess or pagiging isang shaman. That's the diwatahan under a diwataan tradition. So anyway, that's in more of internal knowledge na kasi hindi sinishare ko sa inyo. But going back sa question mo, Senlo, wala akong nakaganunan ng mga diwatahan dahil ang mga diwatahan ay most likely mga healers and more of like calm people. But I'm not saying that witches are not calm people. Half, ako kasi medyo hybrid eh. I'm partly witch, I'm partly shaman. Kung maging literal lang tayo doon sa practice ko. But since I'm focusing more of my shamanic side or babaylan side ngayon, so far wala ko na encounter na mga ganyan-ganyan. Kasi iniiwas ko yung sarili ko sa mga power trippers. However, may mga kilala ako and sadly, mga naging student ko pa before sa practice who are parang who were sabihin na natin na power nagka-crave ng power or power trippers or they love power. They said na ginawa nila ako ng something like that, like this, and like that. Never kasi akong pumapatol sa ganun. As long as I know that I am protected, as long as I know that I am protected and guided by my spirit guide and my ancestors, hindi ako gumagawa ng something to return back. Kasi hindi ko rin naman nararamdaman yung ginagawa nila. May mga nakalusot lang sa akin ng mga konting mga energies like oh yeah, given may nararamdaman ako but not impacting. So I just let my abyan parang do their job, whatever na gawin nila. But never akong totally nag-fight back if the term fighting. Wala akong ganun. So it's not considered as fight talaga or away. But sila, they tried. And may mga i-connect sila na mga scenario sa life ko na yun daw yung effect nun, ganun-ganun. And then I just let them feel and enjoy and feeling magpaka-feel silang victory nila na nagawa nila sa akin yun. Kasi may mga pinaplot sila na that event was that's our intention, ganun-ganun. That's the effect of our ceremony. Well, okay, fine, but it's not impacting. It's just me still doing my way, and so far my life is better than them. So way better than their way of life, their living. Modesty aside, I'm more okay sa life compared sa kanila. Hindi mo ako mayaman, pero hindi naman din ako sobrang hirap. Pero sila, ganun din naman siguro, pero they are not as happy as I am now today. So, yung iba, maraming mga issues sa paligid, mga iba, mga problems. So, I guess, kung ginawa nila sa akin successfully yun, maybe nagkaroon sila ng time wherein naapektuhan siguro ako. Pero hindi ko kasi acknowledge kaya hindi ko na-feel. Kaya, tinatawanan ko lang and good luck na lang sa kanila. I don't know. And sa dami ba naman ng pagkagagawa kong protections and all, I don't know kung may maging effective pa. So, once I perform my ceremony, protection, cleansing, purification, I put my trust dun sa ceremony, 100%. So, why bother? Why feeling afraid if you know that you did something to protect you? Diba? So, let them be. Let the magic begin. Joke lang. But, yun. Wala akong nakaaway. Ako nakikipag-away. Wala akong ganun. Just to make it clear. Senlo, nagka-cultural shock po ba kayo nung nag-switch kayo from Wicca to Babaylan tradition? Hindi. Kasi lumaki ako na in-expose ako sa Babaylan tradition without me knowing that that's a Babaylan tradition already. Without me knowing na that's already a Diwataan way. Lumaki ako ng ganon. So,
To make the story better, mas nauna talaga ang diwataan practice sa, in terms of exposure. However, sa resources, mas nauna ko nakuha ang wika because sa life ko, pinigil na sa end ko yung mag-continue tungkol dito sa ganitong practice. Kasi even yung mother ko was actually a mystic. Lahat ng tita ko, mga card readers, mga babaeng tita ko, of course, mga babaeng tita. Tita nga, di ba? Yung mga tita ko, most of them, mga readers, even yung mga ibang cousins, elder cousins ko are diwataan as well. Practitioner, healer, albularyo, manggagamot. So, almost, masasabi natin na sa line ng aking family, nag-run talaga sa blood namin. Like every generation, mayroong mga ganito. So sa generation ko, sadly, ako na lang ang nagpa-practice ng diwataan. Wala na akong alam. May mga ilang reader kami dati, pero hindi sila nagtuloy-tuloy. Even my cousin na yung mother nila is known reader sa family namin. Hindi sila natuto. Hindi sila interested. But they are believers. So, kaya nung natagpuan ko yung witchcraft or Wicca to be specific, personal choice ko siya. So, habang practice ko yung Wicca, nasa isip ko na I will not let my tradition parang parang die. So, since wala pa akong knowledge na makuha as sources na makuha, trinay ko pa rin i-practice yung general knowledge kasi gusto kong matuto, universally speaking, para hindi ako gusto kong matuto ng iba't ibang knowledge, not because gusto ko maging master of none. It's because for me to understand how it's part of my journey, it's part of my it's parang part of my journey, part of my story na ma-involve ako sa ibang tradition at iba't ibang knowledge kasi gusto ko ayokong makulong sa isang paniniwala because yun yung available. Sarili ko to the point na inaral ko siya hanggang sa spiritually by faith naramdaman ko yung presence niya hanggang sa minaster ko yung not master as the master of Wicca or and all but master in a way na yung satisfaction sa sarili ko na-achieve ko na I am contented of what I have now as a spiritual person. Then I practice to become parang like a priest or a high priest of a group hanggang sa nag-create ako ng group ko in order for me na magkaroon ako ng family within that kind of spiritual path. So, habang ginagawa ko yon, yung mga nakakatagpo ko ng mga tao, they're also interested sa diwataan tradition. That's the time na that was prior the Wicca, prior the diwataan term, bago pa buo yung diwataan term. Na ano ko na yung mga babaylan tradition kasi nga yun doon ako nagmula yun yung tradition ng family ko na pinag-ugat-ugatan talaga namin kasi nga nasa line ako ng mga Manobo tribe. So after noon nung habang nagda-practice ako ng Wicca, hindi na wala yung tradition ng Philippine, yung interest ko talaga. So yung tatlong pinakaunang interest ko hanggang sa tinagalize ko yung Wicca, hinanapan ko talaga ng connection sa Philippines yung Wicca hanggang sa hindi talaga mag-connect. So hanggang sa naging eclectic na, hanggang sa natuto na ako sa iba't ibang mga elders ko, sa iba't ibang mga cousins ko, hanggang sa nag-train na ako ng sarili ko, hanggang sa discover ko na yung spirit guide ko and all. And then the rest are history na. So sa transition naging smooth, hindi ako from one practice to another practice. Kaya wala akong cultural, hindi ako na culture shock sa dalawang tradition kasi alam ko bata pa lang ako, alam ko na I am following two different paths and hindi siya ganun kadaling i-blend. And that's why now, I'm focusing more on the diwataan. Although sometimes I still practice and napapakinabangan ko pa rin ang mga Western knowledge ko. Pero hindi sila naghahalo. Sineseparate ko silang dalawa. So sa Western knowledge, more of the practical side na ang ginagamit ko. Like sa reading, numerology, mga herbal magic, or mga charm making. So not more of the ceremony or the tradition sa Western witchcraft, not more of the tradition, more of the practical side ang nalang ang pinapractice ko ngayon, not the tradition itself. So hindi mo na siya masasabing Wicca now. Kasi ngayon, ang pinaka-traditional na pinapractice ko is the diwataan, which I don't think na magbabago pa siya. Kasi yun talaga ang pinaka-love ko noon pa lang.
And also for me to help the Filipino people na maintindihan na meron na tayong system of spirituality, although it's not a religion, but system of spirituality even before the Spaniards, ano, or not just the Spaniards, but yung time ng um, yung I mean yung colonial time, pre-colonial time, meron na tayong tradition na pina-follow. So hindi ako na-culture shock. I don't know. Mahaba na yata yung storytelling ko. Tingnan ko lang kung andito na ba yung inaantay ko. Dito na ba siya? Ay, wala pa siya. Okay, tuloy ang chika. Ng oras na. Napapalipas na lang ako talaga ng oras habang inaantay siya. Pag 1:30 na talaga, hindi pa rin siya dumating sa meeting namin online. Kasi sabi niya, let me try. I'll try to catch up around 12. Wala siyang 12. So, may trabaho kasi siya online din. Baka nag-overtime. Ah, okay. And nagka-cultural shock po ba kayo nung nag-switch kayo? Bisaya po ba kayo, sir? I was born and raised in Cotabato City. Yes, proud akong taga Mindanao, but I'm not from Visayas, pero taga Mindanao talaga ako. Natibo ang aking lahi sa Bisaya, I mean sa Mindanao. I can speak and understand Bisaya, pero pagdating sa pagsasalita, since dito na ako mas medyo lumaki talaga, nasa around maybe grade 2, dito na ako nagsimula hanggang yun, as early as 7 or 8, dito na ako sa Metro Manila region hanggang naka-abot na ako ng 30s time ko. Pero, lagi akong umuwi sa Mindanao, kaya nakakapagsalita pa ako kahit konti. Pero nakakaintindi ako 100%, so hindi ako pwedeng mabaligya. Kasabot ko, kahibalo ko may storya, pero digid ko kahibalo nga para pang fluent na fluent. Nagmi-mix talaga ako sa Tagalog, kaya nahihirapan ako minsan magsalita. Pero sa type, if I type my yun. Ceremony yan. Pag sa ceremony, nagbibisaya ako or nagmamanubo, minanubo. Native or katutubo dialect ang or words ang ginagamit ko or Bisaya. Tagalog, minsan kapag may kasama akong mga Tagalog at kailangan nilang maintindihan yung sense ng ceremony, nagtatagalog ako. Pero sa casual conversation, hindi ako nagbibisaya unless hindi makaintindi ng Tagalog yung kausap ko at Bisaya lang talaga. So, yun. And I'm proud to be a Mindanaon, a Manobo, a Katutubo, a Bisaya. So, yun. Vert Rivera. For you po, what was the most powerful wika or babaylan tradition? Explain the difference po. Okay. There's no such thing as which one is most powerful. It's in the first place, these two traditions are not all about powers. So, hindi natin pwede ma-express or ma-explain ang tanong na to, which one is powerful. Then in the first place, it's all about the spirituality and it's not about power. Being powerful is hindi mo pwedeng i-judge based doon sa tradition mo. You can be as powerful as a deity or as weak as a sick person. Depende sa'yo yun. Power is not based doon sa tradition mo. The power is based doon sa nasa loob mo. Even if you are not following any specific tradition, even if you are just simply as the normal so-called mundane person, pwede ka maging as powerful as someone na nagpa-practice na ng decade of magic if you connect yourself doon sa sense of whatever power that we are talking. Kung bibigyan ko pa rin ng i-justify natin yung question mo further, which one is powerful, weak or babaylans? Wala akong masasagot dyan kasi na kung sino ang mas, kasi it's not all about power. It is magical, but it's not about power.
Yes, you will have something or somehow feeling powerful because of the energy that you're getting from your ceremony. Yes, you can feel the power of nature. Yes, you can feel the power of your ancestors. Yes, you can feel the power of your abyan. Yes, you can feel the power of your deity or deities or diwata. But nakadepende yun sa connection mo sa kanila. So ulitin ko lang, wala sa tradition pagiging powerful. Kahit na Native American shaman ka, babaylan ka, voodoo, hoodoo, Hindu, necromancer, um, ano pa ba, mga high magician, ceremonial magic, it doesn't matter. Nagmamatter yon sa kung ano ang connection at intention ng isang practitioner. At uulitin ko lang, these traditions are not all about powers. It's not about you gain. If nagkataon na yun lang ang gusto mo at walang spirituality, then isa kang plain magician. You're not like you're not someone na matuturing na nagpa-practice ng priesthood or something ng specific or what. Basta it's more of your intention. It's not about the tradition. Yun lang. Sino ba nagtanong pala nun? Vert Ravena. Ravena? The real G, I think I'm more of a witch, but I think I need to enroll sa inyo if you do teach regarding this practice. I don't I don't offer lectures online about spirituality, like witchcraft and practice. But however, I teach practical magic. I teach psychism. When I say practical magic, like yung mga how to make sigils, yung mga something like that, but not the spirituality itself. Like the how to, I teach that. The practical side. But the whole tradition, hindi ko tinuturo. Kasi it's a spiritual journey. Sa psychism naman, yung developing your own or enhancing your psychic abilities, tinuturo ko yun. And dun sa program na yun online, tinuturo ko kung ano yung mga misconceptions about spirits, misconceptions about their power, their abilities, their manifestations. Tinuturo ko din how to your ability at mga clarifications about misconceptions ng mga maraming tao and even practitioners about ghosts and spirits and spiritual world. So yun. Psychism, um, yun yung mga program. First is yung psychism, basic psychism, introduction and clarification. Second is card reading. Nagtuturo ako how to do card reading. Third is yung meditation. Like, nagtuturo nga ako ng iba't ibang meditation techniques. And then fourth, yung practical magic wherein nagtuturo ako how to do this, how to do that, how to create like more of like kitchen practical magic, how to make a dream pillow, how to make a dream catcher, how to make charm for door, for room, for whatnot. So yung mga ganun. Yung sa practical magic kasi nag-iiba-iba yung ano. Again, I'm not teaching the spirituality kasi I don't want to sell my spirituality. What I'm just teaching is first is yun nga, yung practicality nung overall sense na yun. So, if you want to learn about this type of spirituality na meron ako, which is the Diwataan tradition, you can try to you can try to apply na maging member ng Tribmaka, which is libre lang naman siya. Walang bayad yun. But this is a family. It's not an online organization nor offline organization lang na common hi, hello, but this is more of like a tribe. So pag pumasok ka, it's like a commitment. And kaya hindi kami basta-basta tumatanggap. May mga nag-apply naman din na mag-join, but we have to check first if you are mag-fit in ka sa amin or makikita namin na you're really interested kasi we will be giving you the knowledge and the experience for free. At the same time, nag-effort kami ng oras and effort and energy tapos hindi naman pala ka pala interested, you're just curious and all. So, useless. That's why we have to screen all the interested na tao na pumasok sa group ko to study the Diwataan tradition. And
Ayoko naman kasi na magdamot. That's why I created this video to somehow share my knowledge in general in the tradition of my tradition. The tradition of my tradition. Yun. Okay. Last question po. What would opinion kila Miss J. Costura, kila Mamu, and kay Rudy Baldwin? My opinion, they're just doing their job. I don't think in a positive way or negative way, wala akong makitang, I mean, I am not in the right position to provide any comment siguro or to say something about them. Most of them are in social media, so they're just doing or helping people siguro. I don't know them personally, pero may mga connections ako, nakilala sila, ganon. Kay Jay Costura, mukha naman siyang mabait. Mukha naman siyang okay. So wala akong masasabi talaga na whatever. And with Ruby and actually kay Mamu, not sure about her much. Medyo less yung aking knowledge about her. Kay Rudy Baldwin naman, naintindihan ko yung part na why it's always negative. Because yun nga yung point na what's the sense of prediction if you are just getting all the positive sense? The reason why you have that gift so that you will be warned sa mga possible future problems. If panay negative, panay positive makikita mo, ano yun? Ipo-provide ka lang. Ayun. Gusto ko lang din siya. I'm not saying na I'm with Rudy ha. I mean, I don't know her personally. I'm speaking lang in general. Kasi natural yun na most of the time, mga negatives yung makikita mong vision because your spirit guide is giving you some warning that this will be the situation, this the things that you have to be if it's positive, ba't pa sasabihin sa iyo positive na nga, 'di ba? So, I mean, maraming mga tao nag-a-attack sa kanya. 'Di ba sabi ko wala akong comment. Pero napag-usapan na rin naman, bigla ko lang naisip ngayon nga na I don't know her personally, pero the reason why she's giving these visions na medyo pangit, hindi maganda sa patingin ng ibang tao, kasi yun sigurong way ng kanyang spirit guide to tell you na, oh, ito yung nangyayari. Buti na nga ngayon may social media na para na-express na ng mga psychics and mystics ang kanilang mga, kanila talaga, hindi ko sinasali sarili ko, yung mga point of view, 'di ba? So, una-una, kung ayaw mo namang maniwala sa ganong klaseng sistema niya, edi huwag ka makinig. Parang ganun lang gusto ko sabihin sa mga tao nang babash sa kanya. Pero, sa part niya, um, yun nga, yung pagiging negative daw ng mga nakikita niya. Kasi demonic daw, mga sinasabi. Lahat naman ng taong takot sa mga bagay-bagay, kademonyahan agad ang iniisip nila because they don't know it. And yan nagiging problema sa traditional spirituality, sa regional and geographical spirituality. Kung ano yung nakasanayan mo, yun na yun. So, never na matanggal-tanggal sa utak. With Jay Costura naman, wala din ako masabi. I mean, she's helping or she's giving her services naman to help other people. So, I don't think so na meron akong masasabing iba. So, yun. Wala din kasi ako sa position para i-analyze sila or I don't even know them personally. Kaya, although, ngayon ko lang sila nakita lately, pero noong mga start time namin before sa community namin, medyo hindi, bago-bago lang silang lumabas sa community namin. Lately lang, mga ilang taon lang nakakalipas. Pero nagsimulang magkaroon ng community here sa Philippines ng mga mystics. Medyo hindi pa sila doon na sumusulpot, hindi pa sila visible sa amin dati. Kaya hindi namin sila or hindi ko sila personally. Although Baldwin is older than me, pero parang lately lang din siya na-expose. So, kaya hindi ko rin siya nakilala. Kasi way back in mga 90s time, hindi pa sila namin nakakabanggaan ng landas. Not in a negative way ha. I mean, nagkikita in person. So, hanggang doon lang yung masasabi ko. Hmm.
Batara, meron po bang necromancy sa Diwataan? Nakikipag-usap po ba kayo sa mga nakikipag-usap ba yung mga Katalonan sa mga taong sumayapa na or namayapa? Yes, we cannot call it well kasi may say necromancy like you are working with the dead spirits and all. But it's too heavy naman to compare it to Diwataan. Pero yes, we communicate sa mga ancestors. In fact, ancestors are mga namayapang minamahal sa buhay. And it is our responsibility to mediate between two worlds, the physical and the spiritual. So, kapag may mga taong nagpapanaginip sa amin pero they are dead na pero parang nagpapanaginip sila sa amin, may mga ceremonies kaming ginagawa kasi maybe they are asking to help them na makatawid sa kabilang buhay. So may mga once kunyari ako may napanaginipan ako na may mga tao na namatay na tapos parang they are sad sa panaginip ko. The next day, may ginagawa akong ceremony. It's a ceremony, it's a sacred ceremony na kung saan pinaniniwalaan na once we perform as a babaylan or as a Catalonan, as a baylan, as diwatahan, na it's our responsibility to help them na makapag-ascend sa kabilang buhay. Dahil nga, it's our responsibility. We are mediators. Babaylans or diwatahans are mediators. But not all diwataan ay diwatahan ha. But all diwatahan are diwataan. Nakakalito siya sa inyo siguro kasi it's not really known sa buong Pilipinas, but that's our tradition. So yun. Oy, Ashley, nabuhay ka. Good evening, Sir B. Late ako. Oh, super duper over late ka kasi kanina pa kami. Anyway, it's okay. Hindi naman required, Ashley. Don't worry. And nandiyan ka naman din. Maya-maya, mag-i-end na rin naman tong live. May inaantay lang ako mag-pop up dahil wala pa rin siya. At sobrang tagal ko na naka-live. 3 hours na yata ako naka-live. 3 hours ba? I don't know. May mga nanonood pa, ilan lang yung nagko-comment. Huwag na kayo mahiya. Sige na mag-comment na kayo. It's your time na magsalita at magtanong kasi most of the time, kapag nagla-live ako ng Sunday, ang daming questions. Kaya kung nanonood ko every Sunday at hindi ko masyado napapansin, yung mga gantong random live, mas madalas ako nagpo-focus. So hanggat kaya ko pang sumagot. Kasi kapag tinigil ko to at mag-aantay ako doon sa inaantay kong meeting online, wala akong gagawin. So, rather i-invest ko na lang yung information sa inyo para kahit konti lang tayo na lang ngayon and obviously dahil madaling araw na at least 'di ba may pakinabang. Okay. Mhm. It's okay. Sir, bakit yung iba sa dreams need pa po nila interpret meaning but po sa akin clear picture yung mga na-involve? Because you are a prophetic dreamer and that's another dream process. Yung mga taong nagpapa-interpret, may mga glitch yung mga dreams nila kumbaga. Hindi nila na-receive yung parang normal dream lang siya na symbolic at hindi siya sequel or hindi siya um, parang vivid. That's the reason why they are just seeing the symbols part or glimpse at walang minsan sense yung story. Pero if you are claircognizant, prophetic dreamer, or you are enhanced, psychically speaking, you're enhanced, mas, or guided by a spirit guide, mas nagiging klaro, or di naman always, not all the time, but sometimes alam natin na when yung time na yun na prophetic siya, or when yung time na yun na this is not just a dream, this is something about the future, past, or may warning sa present time. So, that explains kung bakit ka masasabing enhanced because you know na may mangyayari in the future based sa dreams mo or current situation. Super late, Ashley. Eh, Romulo, andiyan ka pa pala. Sabi ni The Real G, present din ako nung Sunday.
Pwede po ba ipag-astral projection ka habang natutulog? Mamimit mo din ba ang astral sa astral projection kapatid mo or kung sino man ang nakikilala mo may habang natutulog din? Sabay po kayong nag-astral? Yeah, it's possible pero it's complicated. Kasi parang but yeah, may mga instances na kami na nangyayari yon. Nag-meet kayo or minsan naman talagang totally dream tapos automatically nagkaroon kayo ng unconsciously nagkaroon ng astral projection tapos para bang na-involve sa dreams mo tapos isang tao doon na panaginipan ka din at the same time almost the same scenario but maybe not the same but almost same concept or minsan continuation na punta sa kanya. May mga ganong scenario. Possible yon. Bakit po minsan natatawag na spiritual bleach yung sage? May mga nababasa po ako na hindi masyadong magandang gamitin ang sage kasi both positive and negative tinatanggal niya. Okay. It's not true na both negative and positive. You can never parang blame thing or the tool sa isang sitwasyon spiritually because pag nag-cleanse ka, it's your intention. It is a very powerful herb to cleanse out. Kaya nga, ang recommendation ko every time you use sage or any powerful cleansing method, dapat mag-purify ka kung walang light and purification na blend yung cleansing material na yon. For example, pure sage, wala siyang halong palo santo, wala siyang halong lavender, wala siyang halong any light material, pure sage siya. So pag nag-cleanse out ka, matatanggal talaga mga negativities. But hindi naman ibig sabihin matatanggal yung mga positive. Kasi parang ganito lang yan eh. Pag nagwalis ka ba, literal ka nagwalis, natatuklap ba yung pader, natutuklap ba yung floor? Kasi kumbaga ang kalat yung positive doon ay negative. Tapos yung floor yung positive. Kasi it's fixed there na parang yun yung normal need natin, yung floor. So pag winalis mo yung kalat doon, matitira pa rin yung floor. Although may dumi pa rin siya, 'di ba? Kaya kailangan mo pang sage, kaya niyang mag-deep cleanse talaga. Now, the problem sa sage, kapag over-cleanse naman, not just sa sage, but sa lahat ng cleansing method, pag over-cleanse ka, masyado naging dry. Too much of everything is bad. So, kaya nga may 99% na sinasabi sa pagpapatay ng bacteria, you have to put at least one bacteria para sa immunity. So, mawawala kasi ang balance if you cleanse too much. At it's impossible na ma-cleanse out everything lahat ng negative kasi negativity is also part, nagko-coexist yan eh. Hindi yan purely mawawala ng 100%. Now, not just the sage, but too much cleansing could also damage the flow of the energy. And anytime, mayroong positive nga, pero that positive is not helping, not healthy positive because it's dry. It's just there pero stuck pa rin siya. And that's the reason kailangan mo mag-purify. Yung purify is solidify mo yung energy na natitira doon. So too much of too much is wrong. Too much of something too much of too much, like, mali. Too much of teka lang, nawala ko sinasabi ko. Too much of sage. May gusto kong sabihin, hindi ko makuha yung proper wordings. Too much of everything. Too much of everything. Ewan ko, bahala na. Basta get nyo na yun. So, dapat mag-cleanse ka. Ay, mag-purify ka after. Lagi kong sinasabi yan. Never, ever cleanse. Cleanse. Nang forever cleanse ka lang nang walang purification. Sir B, may pwede akong gawin para yung isang bad na tao ay bumait. May mga ceremony na ganyan, pero pag mga ganyan ako personally, hindi ko na ginagamitan ng ceremony. I just give them advice or something because they have to change on their own will. Kasi if nag-change sila because of some ceremony, then it's not legit na pagbabago. Forced pa rin siya. So maybe try to influence that
person na lang, and kasi it's a physical problem. As long as it's a physical problem, address it with physical solution. Yun lagi ang pamantayan ko sa practice ko in terms of spirituality, practical magic and all. If you can address the situation as much as possible na same approach, same level of source, do it that way. If you think that the person is having issues with his attitude, look, ano bang meron sa paligid. You can cleanse, yun. Cleanse the place kung nasaan ka, make the place a better habitat for that person para pag nandoon siya, hindi siya stressed, hindi siya masyadong polluted, pati yung paligid niya. And then advise that person, maybe perform a reading if you know how to read, then read yung sitwasyon niya and provide advice. Pero yung to make a ceremony para mabago siya, siguro yung pinakagagawin mo na lang yan kapag sobrang sukdulan na, yung parang wala na talagang nangyayaring solution. You can try some ceremony, pwede naman yun. Pero ako nga, as much as possible, kung personal at pang-taong problema naman at walang kinalaman sa spirituality, then why bother, di ba? Why bother making a ceremony just to change someone's attitude or way of living? Mm, Ngayon lang po ako nagiging spiritually active ulit po after I suffered depression last December due to a terrible breakup. I refused to accept yung dream ko na I know was a warning, but yun pala yung totoo. Well, first thing, I'm happy that you already survived that moment. Yung pagiging depressed, sorry for the term, survived that moment. Parang medyo harsh yata. But, to at least now, every single experience naman natin ay merong meaning for us. Sabi ko nga, pain sa life natin ay essential. Pain sa life natin bilang tao ay essential kasi without pain, hindi natin alam kung paano maging masaya. And I know this is easy to say than done, di ba? Parang, um, but it's the reality. Kailangan natin malaman both sides. And now, if you're active, siguro much better. Baka that's another way of parang pagising ng kalooban mo na sometimes we have to suffer from a certain situation for us to realize that life is not just all about physical matter, that there's something better and bigger in somehow sa spiritual sense. Diba? Sometimes we have to feel pain physically or experience um, some parang dangerous situation or painful situation for us to feel the pain physically, and then marirealize natin after na physical pain is something na nakaka-bother. So doon natin ma-appreciate yung spiritual life because you know that you invested so much sa yung time mo sa physical plane. And then kung yung mga spiritual sense mo dyan, magigising ng konti na there's another life aside from spirituality, and you have to apply that. You have to appreciate your spiritual side so that your life will be balanced. And that is part of awakening process. And then time will come, mababalance ka na. But if you just focus more of spirituality naman at na wala naman yung physical life mo, I guess hindi siya magandang bagay naman dahil parang hindi siya balance. Ganun talaga na parang sinashutdown na lang yung lahat ng physical responsibilities, which sa panahon ngayon, it's not advisable. Maybe it's your time to explore more. Yun. Tapos, December ko po bigla nakita yung YouTube channel nyo sa page ko. May sinabi ka po dun sa card reading po ata yun. Sabi mo, someone might bring you here and not random. And I believe it's true. Well, exactly. Kapag
may pinagtatagpo-tagpo ng pagkakataon. But it doesn't mean na we are not free to do yung will natin. It's just may part ng grand design na magtagpo-tagpo ang pagkakataon. But hindi ito yung destiny na fixed. It's part, kaya nga hindi ako naniniwala sa destiny, sorry. Maibalik ko lang tong topic na to ng konti. Hindi ako naniniwala sa destiny. Instead, I believe sa grand design. And it's totally different. There's no such thing as yung destiny na alam ng ibang tao. May grand design, but destiny, destination, yes. But destiny as like, it's destined to happen or something, no. Hindi ako naniniwala. Kasi, first, I believe in spirituality. I believe in rituals. I believe in prayers. If there's such thing as destiny, ano lang silbi ng prayers, di ba? Lagi ko kasi sinasabi dati, kat umiyak ka, lumuha ka ng dugo dyan, kung destined mo talagang pasakitan, what's the sense of prayer, di ba? Hindi rin pala mababago. Ano yun? Laging miracle every time you pray. Tapos at the same time, I know maraming mga magre-react sa ganitong klase ko ng filosofiya sa buhay about destiny. I only believe sa thing na grand design. Kung hindi niyo pa narinig tong version ko na to, sabihin ko lang quickly, yung grand design is ito yung nakadesenyo ang ating life. Ito yung pattern ng life natin. May grand design sa pattern ng life natin. Like, there's a big map o parang atang nito? Destination kung sa Tagalog or sa English is destination but not really destiny. Pero parang masyadong confusing kapag yun ang ginamit ng term. Wait lang ha. Yung grand design is like pattern of your life, given pattern of your life. Parang sa cross stitch. You have this pattern and you know that this pattern itong kalalabasan ng buong drawing. Pero habang gumagawa ka, gusto mo magkaroon ng flower doon sa gilid ng puno na wala naman doon sa pattern. Create mo ngayon flower doon sa cross-stitch pattern mo out of your own idea. Even mayroong given na pattern para makreate yung isang buong art. So, ginawa mo, naglagay ka ng flower sa gilid ng puno kasi parang ang dull, sobrang tsaka, wala namang ganyang klaseng bulaklak dito man lang, panay puno lang. Naglagay ka ngayon. So, you already created a pattern, personalized pattern for your art. Same thing sa life natin, may grand design which is the default or given pattern sa cross-stitch. Sa atin din, nung pinanganak tayo, o Batara, ito yung life mo this year. O Batara, ito yung life mo sa lifetime na to. So, it's up to you. Ito yung ito yung pattern or grand design sa lifetime mo to. Ito kung bakit nakalagay ito dito because of your karmatic return, because of what you did sa past. Tapos ito naman yung mga possible future new things na aabangan mo. So ito yung grand design mo. But it's up to you if you change your karmic cycle na or i-enjoy mo pa rin ng paulit-ulit yung buhay mo. Okay? Kasi yung karmic cycle, yun na yung umiikot-ikot yung karmic bond mo. Babalik lang ulit, magre-return lang ulit yung design. Pero you can change the grand design and then the next time around, mababago na ulit yung pattern mo kasi you created na another part. So, pero yung destiny na sinasabi na no matter what you do, hindi mo mababago, I don't believe in that. May mga pagsubok na sinusukuan natin, but destiny is like an excuse for us sa isang bagay na hindi na nating napagod na tayong solusyonan at wala na tayong takas dahil alam natin na that's the right way to end na because it's our choice to end. Destiny is like an excuse for us if gusto nating paniwalaan ang sarili natin na eto na yon. But in fact, it's still kaya nating baguhin yon. Hindi yan fix. Hindi ko lang sure kung naiintindihan yung pinagsasabi ko dito. Ang daming mga umiikot sa ulo ko kasi pag pinag-uusapan yan. And ganoon kasi talaga ako. Napakalawak ng mga explanation ko sa sarili ko at kapag inilalabas ko sa ibang tao, feeling ko
kinakausap ko yung sarili ko and nakakalimutan ko minsan na baka hindi na nila ako nauunawaan at naiintindihan sa explanation ko dahil baka hindi nila nagiget yung naiisip ko din. So feeling ko, naririnig yung naiisip ko, kaya tuloy-tuloy lang ako. So anyway, if naget niyo yung point ko, thank you. Pag hindi, sorry. Okay. Hmm. Okay. Ano to pinag-uusapan niyo, Romulo? Ask ko na now na parusahan siya. If ma-stroke siya and di niya makapagsalita, will be a big relief for everyone. Di naman siya magkasala pa kahit papaano. Ano ba to, Romulo? Bakit parang meron na kayong gustong patayin? Anyway, it's your choice. If you want to do something, then so be it. The real G, ganda ng explanation niyo, sir. Thank you. Well, this is just my own explanation. Tungkol ba to sa Destiny and Grand Design? O kasi marami nababalo dyan sa Destiny na yan. At saka maraming na false hope. Alam mo yun, yung siya na ba ang destiny ko, lalo sa love life, lagi nakakabit sa love life yung destiny na yan, na hindi na matigil yung mga tao kakaisip na, well, makikita ko na ba yung destiny ko? Girl, hindi mo makikita ang destiny mo, kaya wag mong hanapin. Be your own partner. Be the partner that you want to be. Tama ba yung sasabi ko? Basta, may mga ganun kasi na parang, darating na ba yung destiny ko, ganun-ganon. Hindi yung darating basta-basta. You have to put effort. You have to be someone na ka-meet-meet in the future. If nakalugmok pa lang dyan at wala at ginagawa mong paulit-ulitan yung bagay na, kasi dahil sinabing destiny na maghirap, doon lang times, madali explain. Gusto niyo yung destiny maghirap, ito na siguro ang kapalaran ko ang maghirap. That's already a negative vibration. Iisipin mo na agad na ito ang kapalaran. And ang pinakayo ko sa lahat, sasabihin pa ito ang kagustuhan ng Diyos. Well, my God, sa pagkakaalam ko, binigyan niya ako ng kalayaan. At hindi kagustuhan ng Diyos na maghirap ako. It's my fault kung maghirap ako. If hindi ko kayang masurvive yun, hindi ko pwedeng isisi sa ito yung ginawa ko. It's my action. Binigyan niya ako ng pattern ng life. Maybe part nga doon yung pagsubok sa buhay na yon. Pero I'm sure, hindi niya ako binigyan ng bagay na hindi ko pwedeng solusyonan. At hindi ko pwedeng sabihin, ito ang kagustuhan ng Diyos. Girl or guy or boy, hindi mo yan hindi yan kagustuhan ng Diyos. Do not blame whoever your God is. Do not blame your higher being. Do not tell that namatay yung kasama mo sa aksidente, sasabihin mo, pagpasensya na, pagpasa Diyos na kasalanan ng kagustuhan ng Diyos yan. I mean, I get the point. Dahil parang end point na tayo, wala na tayong explanation, ibinigay natin sa Diyos. Pero hindi niyo ba naisip na sinisa niyo sa Diyos yung sitwasyon? This is my own belief. I'm not saying na mali yung mga belief na ganun sinasabi niyo. This is just my own understanding between two worlds of buhay na tao at saka sa mga Diyos, or kasi iba-iba tayo ng mga understanding sa spirituality and ano. That's why sinasabi kong yours and mine and all. But I'm just referring to our own idea. So yun lang. Kaya same thing sa destiny, parang sinisi natin yung kapalaran. Wala tayong ibang maisip kundi ang destiny dahil ito na yung destiny ko. Ay, di ako papayag at yung destiny ko na maghirap ako. Gagawa ko ng paraan. Destiny na maging loveless ako. Aba, hindi rin ako papayag. Destiny ko na maging matandang single. Aba, hindi ako papayag. If tatanggapin ko ang destiny ko yun, di lalo kung di ma-attract yung mga bagay-bagay. It is part, the grand design ng buhay ko na mahirapang makahanap ng lover. Maaring ganon. But it doesn't mean that that's my destiny to be single forever. Papunta na tayo ng February topic, so stop ko muna yan. Okay. Anyway, ang ingay ko pala dito. Sana yung mga kapitbahay ko hindi naingayin sa akin. Binabasa ko lang saglit yung mga comments. Sumasagot ako, Hindi ko pa nga binabasa out loud.
Nauulit ang mga nangyayari sa akin with regards to love relationships sa akin, but now I know I have a choice to change it by focusing on my life this time. Yes, oo naman, we can really change it. I mean, sabi ko nga madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero do not claim it for just for santo. Just mio marimar. Do not claim that that's your destiny. Okay? Grand design mo yan na maaaring ma-challenge ka sa love life this lifetime. Maybe because of your karma. Maybe because of your karmic cycle. That's why, papaano kapag rinit mo pa rin as destined mo mangyari, so, ganun pa rin gagawin mo. And the next time around, kung nabuhay ko ulit next lifetime mo, ganun ulit, kasi hindi ka gumawa ng solusyon. So, hanggat hindi mo nagagawa ng bagong solusyon ang buhay mo, yung grand design mo, pa ulit-ulit lang na cycle. So, right now, if you're having problem sa love life mo, dalawang choice mo. It's either do differently sa mga next approach mo or so be it. Deadman mo ang love life mo, be a single ka man forever or hindi. Di ba? At least dun sa part mo na, you're not giving up. You're just focusing more sa ibang bagay na mas maaaring makakuha ka ng kaligayahan. Giving up something that you love sometimes hindi nangangahulugan na you're giving it up literally. Okay? You are just trying to let your life live differently. And then, for sure, once na nagkaroon ka na ng mga ibang experiences na not so much of that situation, magkakaroon na ng idea yung mind mo how to manage or how to change naturally yung mga ganong bagay na nakapag-fail ng love life thing mo. Then once you have another love life na and a relationship na, maaaring mabago mo na yon. It's easy for me to tell you guys kung ano yung idea ko about this. But trust me, I am doing my best to apply this type of philosophy sa buhay ko. Maybe I'm not yet parang master sa gantong philosophy, but it's my way of living, way of life pala, my philosophy in life, kasi I don't want to stop. And the only thing na biniblame ko sa buhay ko if there's something wrong is myself. Yes, it's myself. Unless may mga obvious reasons from other people. But most of the time, in general, bakit ba ako naghihirap? Bakit ba ako nawawala ng pera? Bakit ba hindi ko na ma-manage yung pera ko? Bakit ba parang wala akong magandang trabaho? Dumating sa time ako na gano'n ng life ko na parang, well, hindi naman ako sobrang naghirap talaga totally. May nakakain naman ako everyday. But yung part na parang hindi ko na-achieve yung gusto ko ma-achieve, bakit ito lang? Hindi ko bine-blame ang sarili ko, ang ibang tao. Lagi kong iniisip na it's not them, it's you. Okay? Because I chose to focus more sa part lang na yun. So what I did, I sacrificed some part, I took the risk na magbago ng posibleng sitwasyon. And then, fortunately, nagkaroon ng change. So yung dati ko naranasan, nawala na. So I said to myself, kaya naman pala. So it's not about destiny. So kung pinaniwala ko ang sarili ko na destined ko nang maging ganun ang life ko, hanggang ngayon na ganun pa rin siguro ako. Now, hindi pa naman ako successful person totally. And kahit naman sa love life, ganun din ako eh. Kung kung iiyak man ako, di umiyak. Kung magdrama man ako, magdrama. Pero after that, hindi pa rin ako titigil na maniwala na I can still have a better love life in the future. Pero hindi ko muna siyempre papagurin muna ang sarili ko na pasok na naman ako sa another relationship, hanapin ko agad siya. Hahayaan ko na lang muna mag-flow yung grand design and then I focus more about sa bagay na ibang bagay na pwedeng gawin. Tulad nga nung nangyayari sa'yo, focus more on the spirituality maybe. Baka masyado ka nag-focus sa emotion mo lately. Correct. Destiny motto ng mga tamad at ayaw kumilos. Oo, o kaya yung mga yun nga, tamad nga. Yun na nga yun. Hindi ko pa napapataw yung sarili ko until now sa nangyari before. But is there any way po, sir, na I'll get over this karma? I did bad sa best friend ko dati and he died not knowing about it. Well, acceptance is the key.
Um, if you're suffering now from you think na parang result of your action, then learn from it, then don't do it again. And then if you are concerned about the spiritual side ng sitwasyon because yung nga, yung best friend mo nga died without knowing it, then this is the best time for you to confront that person, maybe by just going to sa cementerio or mag-state ka lang ng simple prayer stating talking to him na, or her na ito yung sitwasyon. So it really it will help you feel good. And dun sa karma kasi hindi kasi siya ganun-ganun na wait lang. Wait, hold on. Hold on. Kumuha kasi ako ng food. Sige, promise na to hanggang 2 o'clock na lang. Mukhang magpaparamdam na yung kakausapin ko. Nasagot ko na ba yung question? Basta yun. Yun lang naman. If you are depressed, if you are stressed, normal yan. Wag mong i-deny. Kailangan mo matanggap. Kasi kung yun ang karma mo is ma-depress, you have to accept that feeling. Kasi para ma-survive mo. If hindi mo matanggap hanggang ngayon, paulit-ulit kang magkakaroon ng dam, di mo na-survive yung karma mo. So acceptance is the key. Iba-iba rin kasi iba rin ang solution, and walang makakapagsabi exactly how to change that. Ano ba yun? If that's the case, then better kung nag-appear na sa dream mo. Ang tawag dyan, konsensya. Baka hindi mo napapatawad pa ang sarili mo because of your conscience. Let go of it. And for sure, mas may better understanding na yung best friend mo because ascended na siya. Or not really ascended. Parang nasa spiritual form na siya eh. Mas pataas na yung wisdom level niya compare sa atin. So kapag namatay na siya at gano'n na na-discover niya, tapos nag-iipan mo pa siya, then probably mas naintindihan niya na or natanggap niya rin na mag-move on ka na rin. Naka-chonky that si service. Sobrang late na appointment pa rin. Kasi taga-ibang bansa siya. Ask ko po if namatay ang isang tao, kung ano yung last na damit na suot niya nung namatay siya, ganoon din ba ang damit niya pagka-spirit kapag spirit na? Hindi. Walang damit ang spirits. They're just playing energy. Pero sasabihin natin, baka pinakita kami may nakadamit. It's what you call psychic impression. Yung energy itself of the spirit ay merong vibration. Tapos merong memory. Yung energy. Ikaw na nakakakita ng spirit, matatap mo yung psychic impression, magkakaroon ka ng psychic impression, mag-flashback sa yung itsura ng spirit na yun. In fact, humarap lang sa yung spirit na yun as energy, na hindi nga siya human form eh. Yun. Kasi ang mga spirits, yung sa plane natin, they're plane energy. Nagkakaroon lang ulit sila ng form if nandun na sila sa tawid. If doon na sila sa
spiritual world talaga ng the other side, which bukod pa yun sa isang astral level dimension, iba pa yun. Hindi yun napupuntahan ng mga nag-astral project. That's the world of um, the other world. Doon na sila nagkakaroon ulit ng another damit. But most of them din, nagbabago na. Yung nakikita natin mga damit-damit na yan, sa impression niya natin. Sometimes makikita mo nakadamit siya ng ganito. The next day, nagbago na naman. So, yung mga impressions ng spirit, nakikita natin. Walang damit ang spirit. Ano? Mm, posible mas spiritual guide mo namatay na lolo't lola? Yes, possible. Lahat ng mga spiritual form, pwede maging spirit guide. Lahat ng mga spiritual form, pwede maging spirit guide. Name it. Basta spiritual being, name it. Pwede. Pero, yung mga spiritual guide natin kasi, nakadepende kung ano mission mo. If lolo't lola mo, baka they're just guiding you like sa normal regular life if they are not into mysticism. Unless, practitioner ng lola mo. Kaloka ka, Romulo. Hindi ka pa nga spirit, gusto mo na maging spirit guide. Choice mo, kung gusto mo, why not? Parang mas gusto ko tong itong software na to kasi sa software ng StreamYard. Mas maraming drama. Wait lang. Wait. Kaping mainit. Paano ba yun? To? Ito nga. Tama ba? Dito? Ay, hindi. Wait lang ah. Sana tama. Ayan. Kung gusto niyo mag-appear dito, sige na, try nyo para lang meron akong matry kasi first time ko itong gawin. If you have question, click that link para add ko kayo dito. Kasi gusto kong malaman kung anong effect kapag may nag-join. Click that link para mag-join kayo sa live. Kahit sandali lang. Yun na. Total, nandyan na rin naman kayo. Maya-maya alis na ako.
Minsan ako tumambay sa random live. Try ko lang. Romulo, pasok. Ay, Ashley, wait lang. Di ba, Ashley, remember, nanalo ka ng smudge stick pero hindi nag-lapse na yung time mo, hindi mo nakuha. Di ba may kasabay ka nun? Sino yun? Hinahanap ko pa rin siya hanggang ngayon kasi alam ko nag-send siya nung pang-shipping niya. Tapos nagka-problem yun. Tapos nakahinanap namin siya. Hindi na namin siya makita sa chat. Hindi ko rin alam yung pangalan niya. Sa dami-dami ng chats. Kaya gusto ko malaman kung sino siya. Kasi i-resend namin. Sabi ko nga, nagdagdagan ko pa ng isa, magparamdam lang siya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagpaparamdam. Uy, wala tayong papasok dito. Ang tagal ko na siyang hinahanap. Sabi ko mag-message ulit kasi tambakan yung message niya. Alam ko nag-send pa naman siya ng 100 that time. Kailangan ma-ship yung gamit, yung ano niya. Yung libre niya. Sabi ko nga dodoblehin ko na magparamdam lang siya. Alam kung sino siya. Alam ko din babae yun. Huh? Someone is here? Wait lang. Wait. May pamasok pala. Hello? May tao ba? Wait lang. Hello? Yuhu. Ay, umalis. Nasaan na? Umalis siya. Sino ba yun? Sino yung pumasok kanina? Nawala siya, sayang. Hello? Sir, bias ko po. Wait lang. Ano daw? Yung mga mahal sa buhay natin ng sobrang tagal na namatay, posible ba na nakikita tayo, alam kaya nila ang ginagawa natin? Or narinig kaya nila tayo if kausap na lang sila sa isip natin? Possible kapag they are still here. I mean, hindi pa sila na parang they're interested to know you, to guide you or to know what's you're doing, what's your life, ganyan. Possible. Pero not, minsan nag-ascend na sila at nag-move on na sila sa life talaga nila and move on sa new life. New chapter sila. Possible yun. Anyway, sorry ha, but I have to go now.
Nandito na yung kausap ko. Okay. At palikain ko na dito ng chichirya. Naging komportable na ako sa inyo kakadaldal dito. So, since wala naman nag-go dito, I have to say goodbye for now. I'll see you on Sunday. Or hopefully sa Sunday na. Oh my goodness, anong date na ba ngayon? 26. See you when I see you. I don't know how to end this, but I guess i-cancel ko lang. Finished. Okay, bye-bye.